upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasulukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26
at Converged Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong RJ Pangan, na sumasangkupawid mula dito sa bayan ng Capas Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na nakikilalang mga uri, sanhi at epekto ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 386 hanggang pahina 387. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, ating munang balikan ang ating nakaraang aralin tungkol sa mga sanhi ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. At dahil itinuon natin ang ating pansin sa pambubulas o bullying, ating balikan ang mga profile ng mga karakter sa pambubulas. Sino ba ang dalawang karakter sa pambubulas? Ano-ano naman ang profile ng isang batang nambubulas? Ang batang nambubulas ay mas malamang na napalaki ng isang pamilyang napabayaan na gawin ang lahat ng kanyang gustong gawin, hindi naramdaman ng pagmamahal, hindi napalago ang komunikasyon at ugnayan sa loob ng pamilya, o ginamitan ng pananakit bilang pagdidisiplina, at nakita ang pagiging marahas ng magulang na nagdulot ng pagkakaroon ng damdamin ng puot sa kapwa at malaon ay makaramdam ng kasiyahan sa pananakit sa iba. Ayon nga kay Karin Itusinski, dahilan ng pambubulas ng isang tao ay maaaring mag-ugat sa pamamaraan ng pagpapalaki ng kanyang mga magulang. Ano-ano naman ang matalas na sanhi kung bakit nabubulas ang isang tao? Ang mga ito ay ang kakaibang physical o kaibahang physical o sa Ingles, physically different. Kakaibang estilo ng pananamit sa Ingles, dresses up differently. Orientasyong sexual o sexual orientation, madaling mapikon o short-tempered, balisa at di panatag sa sarili, anxious and insecure, pababa ang tingin sa sarili o low self-esteem, tahimik at lumalayo sa nakakarami, quiet and withdrawn sa wikang Ingles, at walang kakayahan na ipagtanggol ang sarili o inability to defend oneself mula sa mga taong nambubulas. Sa episode naman natin ngayon, ating tatalakayin ay ang mga epekto ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Sa panahon ngayon kung saan lahat ng kabataan ay tila alam na ang lahat ng bagay sa mundo, hindi maiiwasan ang sakitan at samaan ng loob. Sa mabilis na pag-ikot ng mundo, kasabay ng mabilis na pagkatuto ng mga bata sa anumang bagay sa kanyang paligid. Laganap ang isang di pangkaraniwang suliranin na kung saan ang mga kabataan ang madalas na nagiging biktima rito. Ang kabataan ay namulat sa pambubulas o ang tinatawag nating bullying. Ayon kay Michael Diamond, Director ng Plan Philippines, lubos na nakakabahala ang palaking bilang ng mga nabibiktima ng pambubulas dahil ang mga biktima na ito ay mayroong posibilidad na makalinang ng pagiging mailap at ng takot na nakakaapekto sa pamamaraan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa kanilang kapwa. Makahahadlang din ito sa kanilang pakikilahok sa paaralan at makakapagpababa ng kanilang marka sa pag-aaral.
At mas higit pa rito, maaari itong magdulot ng takot sa pagharap ng mga bata sa lipunan. Magdudulot ito ng madalas na paglipas sa klase, na kalaunan ay magbubunga ng paghinto sa pag-aaral at pag-ayaw na muli na bumalik pa sa paaralan. So, makikita niyo naman mga bata, talagang lubos na nakakabahala ang epekto ng pambubulas sa isang tao. Narito pa ang ilan sa mga pangunahing epekto ng mga karahasan sa paaralan. Una, nakakaranas ng matinding kalungkutan at depresyon. Ulitin natin, nakakaranas ng matinding kalungkutan at depresyon. Kadalasan, nakakaranas ng matinding kalungkutan at depresyon ang mga nagiging biktima ng pambubulas dahil sa malaking pagkakaiba ng ugali at hindi kayang ipagtanggol ang sarili mula sa mga nambubulas. Karamihan sa mga nagiging biktima ay nalulungkot at nagkakaroon ng pagbabago sa paraan ng pag-iisip, pakikisalamuha at pakikipagkapwa-tao at pakikitungo sa iba. Ang ikalawa, nagkakaroon ng suliranin sa pagtulog o sleep difficulties na maaaring humantong sa sleep disorder. At sila ay nawawalan ng ganang kumain. Isa sa maaaring epekto ng mga karahasan sa paaralan ay ang suliranin sa pagtulog at kawalan ng ganang kumain. Kapag ang isang bata ay nakaranas ng matinding karahasan sa paaralan, magsisimula na itong makaramdam ng takot hanggang sa pagtulog. Ay dadalhin niya ito at dahil dito ay mahirapan na siyang makatulog. Ganon din ay mawawalan na siya ng gana sa lahat ng bagay, maging sa pagkain. So pansinin natin, hindi lang pala nakaka-apekto ito sa pagtulog natin, nakaka-apekto rin ito sa pagkain ng tama dahil nakakawalan ng gana. Ang susunod ay nakakaranas ito ng takot, pagkabalisa at pangamba. Dahil sa pumubulas, ay natututong isang bata o estudyante na laging mag-isa dahil sa takot na dulot ng pambubulas. Natutroma ang isang bata kapag ito ay nabulas. Kung minsan, mapapansin natin na ang biktima ng pambubulas ay parang laging tapo o hindi mapakali. Ito ay dahil sa trauma na kanilang naranasan mula sa kanilang kapwa at sa kanilang pakiramdam na sila ay hindi ligtas sa kung nasaan man sila. Ito ay dala ng takot na iniwang bakas ng bullying sa kanilang buhay. Para sa mga mag-aaral, ang mga karaniwang binubulas ay nakakaranas ng takot at pangamba na ulit-ulitin ang pambubulas na ginagawa sa kanila. Dahil dito, ayaw nang pumasok ng bata sa paaralan. Inilalayo niya ang kanyang sarili sa mga taong nananakit at umaabuso sa kanilang kahinaan. Ang ikaapat, maaaring maging epekto ng mga karahasan sa paaralan ay nagkakaroon ng mababang tiwala sa sarili. Itin natin, nagkakaroon ng mababang tiwala sa sarili. Ang mga karahasan sa paaralan, lalo na ang pambubulas o bullying, ay nagdudulot ng pagbaba ng tiwala sa sarili ng isang mag-aaral. Kadalasan ay nahihiya, natatakot na itong humarap sa ibang tao. Hindi na siya kakikitaan ng pagtitiwala, hindi lang sa ibang tao, baging sa sarili niya mismo. Ikalima, madalas na makaranas maging sakit ng ulo at tiyan at pangkalahatang tensyon kumpara sa mga kabataan na hindi nagiging biktima ng pambubulas. Ang pambubulas na ito ay magdudulot ng tinatawag nating stress sa biktima na malaon ay magdudulot ng mahinang pangangatawan laban sa sakit at infeksyon. Kung kaya, mas marami sa nakararanas ng ganito ay nagiging sakitin. So hindi lang pala sa emosyonal ang epekto ng pambubulas, ito rin ay may epekto sa ating pangangatawan at kalusugan. Ika-anim, ang biktima ng mga karahasan sa paaralan katulad ng pambubulas ay madalas
nakakaunti ang kaibigan o maaaring walang kaibigan. Dahil sa kanilang labis na pagiging balisa at sa kanilang mababang pagtingin sa kanilang sarili, masyadong mahirap para sa kanila ang humanap at magkaroon ng kaibigan. Maaari itong magdulot ng pag-iisa, pagiging malayo sa nakakarami, at magkaroon sila ng paniniwala na hindi sila karapat-dapat na magkaroon ng kaibigan. Bukod pa rito, ayaw din makipagkaibigan ng ibang mga mag-aaral sa mga biktima ng pambubulas dahil sila din ay takot na maging sila ay maging biktima rin at hindi rin sila magustuhan ng ibang mag-aaral kapag nakitang sila ay nakikihalubilo sa mga binubulas. Ikapito, posible pang epekto sa biktima ng pambubulas ay ang posibilidad na sila mismo ay maging marahas. Ulitin natin, mayroong posibilidad na sila mismo ay maging marahas. Maaaring sa panahon ng pambubulas o sa hinaharap, ang karanasan na ito ay maaari nilang gawin sa kanilang sarili, sa paaralan o maaaring sa taong nambubulas sa kanila. Maaaring makagawa sila ng mas marahas na bagay, lalo pa at naging malabis ang sakit na kanilang naranasan mula sa mga nambubulas. Sila ay napipilitang kumunti at maging mapanakit. Ang susunod ay maaaring masiraan ng ulo. Oo, maaaring masiraan ng ulo o mawala sa tamang pag-iisip ang biktima ng karahasan sa paaralan. Nangyayari ito sa isang tao kapag hindi na niya kinaya o kapag hindi na kinaya ng utak niya ang mga masasamang salita na galing sa mga nambubulas. Nabubuo ito sa pamamagitan ng mga problema at depresyon. Ang pinakamabigat sa lahat ay ang pagpapatiwakal o suicide. Ang pinakamabigat sa lahat ay ang pagpapatiwakal o ang suicide. Kapag hindi naagapan ang mga biktima, ay nagpapatiwakal sila dahil sa matinding panggigipit, sa matinding kahihiyan. Sabi nga natin kanina, ang isang bata na nakaranas ng karahasan ay maaaring ma-depress, maaaring ma-stress, na kung saan maaaring humanto sa pagpapasya na kunin ang kanyang sariling buhay. Ang depresyon dahil sa bullying o anumang karahasan sa paaralan ay maaaring ikamatay ng isang tao. Ito ay dahil mas pinili nilang sarilihin ang kanilang mga problema. Narito naman ang isang isinalin na tula na sinulat ng isang batang 13 gulang na biktima ng pambubulas sa England na may temang "Maaalala ko habang buhay at hindi kailanman malilimutan." Narito ang tula. Lunes, kinuha nila ang aking pera. Martes, tinawag sa iba-ibang pangalan. Miyerkules, pinunot nila ang aking uniforme. Huwebes, puno ng dugo ang aking katawan. Biyernes, tapos na ang lahat. Sabado, kalayaan. Kung susuriin mabuti ang tula, ano sa tingin ninyo ang ginawa ng bata sa tula? Oo, winakasan ng batang gumawa ng tula ang kanyang sariling buhay dahil sa seryosong pambubulas ng kanyang kapwa mag-aaral. At iyan ang isa lamang sa maaaring maging epekto ng mga karahasan sa paaralan, lalo na ng tinatawag nating pambubulas o bullying. Talaga namang nakakalungkot isipin na buhay ang pinag-uusapan sakaling hindi mapaglabanan ng isang mag-aaral ang mga posibleng epekto ng iba't ibang uri ng karahasan. Buhay na pinagyaman ng Diyos at ng pamilya, subalit masisira lamang sa mga walang pakundangang kapwa mag-aaral na walang respeto at pagmamahal.
Ang pambubuli at paulit-ulit na panunukso ay isang agresibong pag-uugali na nagdudulot ng negatibong epekto sa isang bata. Nakakagambala ito sa pag-aaral o kagalingan at pag-unlad ng batang may ganitong asal at sa batang naaapi. Sa pagtalakay natin sa mga posibleng epekto ng mga karahasan, naway maging mulat sana ang bawat isa na anumang uri ng karahasan sa paaralan o sa lipunan na kinabibilangan ay may masamang dulot sa pagkatao ng isang tao. Klaro ba ang lahat? Klaro ba ang lahat ng mga epekto ng pambubulas sa ating natalakay? Uulitin ko ang mga ito at pakinggang mabuti. Ang mga epekto ng pambubulas ay ang mga sumusunod. Nakakaranas ng matinding kalungkutan at depresyon, nagkakaroon ng suliranin sa pagtulog o sleep difficulties at nawawalan ng ganang kumain, nakakaranas ng takot, pagkabalisa at pangamba, nagkakaroon ng mababang tiwala sa sarili, pagsakit ng ulo at tiyan, kakaunti ang kaibigan o maaaring walang kaibigan, maaaring magdulot ng pag-iisa at pagiging malayo sa nakakarani, at magkaroon ng paniniwala na hindi sila karapat-dapat na magkaroon ng kaibigan. Bukod pa rito, ayaw ding makipagkaibigan ng ibang mga mag-aaral sa mga biktima ng pambubulas dahil sa takot na maging sila ay maging biktima rin at hindi sila magustuhan ng ibang mag-aaral. At may posibilidad din na ang mga biktima ng pambubulas ay maging marahas, maaaring sa panahon ng pambubulas o sa hinaharap. At ang panghuli ay ang pagpapatiwakal o pagpapakamatay. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang mga karahasan sa paaralan ay palatandaan na hindi nabibigyan ng tuon dahil sa pag-aakala ng marami na ang pambubulas ay bahagi ng yugto ng pagdadalaga at pagbibinata. Sabi nga ng ilan, that's part of growing up. Mahalagang maunawaan ng lahat ng kabataan na hindi normal na kasama sa paglago ang pagiging biktima ng pananakit ng kapwa. Ikalawa, kung inaakala ng marami na ang pambubulas ay tanging sa binubulas lamang nakakaapekto, ito ay isang malaking pagkakamali. Maging ang pambubulas ay mayroon ding epekto sa taong gumagawa nito. Ikatlo, upang makatanggap ng tunay na pagmamahal at paggalang, matutong magmahal at irespeto ang ating kapwa. Ayan, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin. Siyempre, ating susubukan yan sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Isulat ang salitang tama kung wasto ang sinasabi ng pahayag at isulat ang salitang mali kung hindi naman wasto ang sinasabi ng pahayag. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang pambubulas ay walang masamang epekto sa isang tao o mag-aaral. Ang pambubulas ay isang normal na gawain lamang ng mga kabataan. Ulitin natin, ang pambubulas ay walang masamang epekto sa isang tao o mag-aaral. Ang pambubulas ay isang normal na gawain lamang ng mga kabataan. Ang tamang sagot ay mali.
siyempre, hindi normal na gawain ng pambubulas. Ito ay ginagawa lamang kapag gustong makapanakit ng iba. Para naman sa ikalawang bilang, may mga pag-aaral na makakapagpatunay na ang biktima ng pambubulas ay nakakaranas ng labis na pagkabalisa at maaaring humantong sa depresyon. May mga pag-aaral na makakapagpatunay na ang mga biktima ng pambubulas ay nakararanas ng pagkabalisa at maaaring humantong sa depresyon. Ang tamang sagot ay tama. Ikatlo, may ilang mga mag-aaral na ayaw makipagkaibigan sa mga biktima ng pambubulas dahil sa takot na maging sila ay maging biktima din. May ilang mag-aaral na ayaw makipagkaibigan sa mga biktima ng pambubulas dahil sa takot na maging sila ay maging biktima rin. Ang tamang sagot ay tama. Ikaapat, ang mga nagiging biktima ng pambubulas ay kadalasang lumalayo sa iba dahil sa takot na sila ay mahusgahan o mapagtawanan. Ulitin ko, ang mga nagiging biktima ng pambubulas ay kadalasang lumalayo sa iba dahil sa takot na sila ay mahusgahan o mapagtawanan. Ang tamang sagot ay tama. Ikalima, ang mga biktima ng pambubulas ay maaaring mas maging marahas sa kapwa, lalo't higit naranasan nila ang sakit na dala ng pambubulas. Ang mga biktima ng pambubulas ay maaaring mas maging marahas sa kapwa, lalo't higit naranasan nila ang sakit na dala ng pambubulas. Ang tamang sagot ay tama. Ayan, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating maikling pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali mang kailanganin nyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan ngayong araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, Ginoong RJ Pangan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Explorers. I am Sherry Annie Corrales, your teacher broadcaster in Grade 8 Science. I am broadcasting live from Kamiling Tarlac, and this is simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac, Converge Channel 100, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You're still watching Aral TarlakHenyo. So how are you, Grade 8? So I hope you're all doing fine and safe today, for we are now on the 7th week of quarter 4. So one more week and you are done and free. So I congratulate you, Grade 8, for making this far despite this pandemic. So you were able to finish almost all of your tasks. But for now, sit back and learn as we are going to unlock another science potential in you. So have your self-learning modules, your learning activity sheets, pen and paper ready, and join me in the session that I call A Moment of Science with Teacher Sherry. So for today's session, we will be talking about biodiversity. So we will be explaining the advantages of high biodiversity in maintaining the stability of the ecosystem. Particularly today, we will be distinguishing between high or low biodiversity and give examples of them. But before that, let me give and show you terms or words that are related to our topic today. So what you need to do is to decode the term. All right? So I'll be giving the number code and then place the number with the correct letter assigned to that number to reveal the word. Okay? So for those who are watching via FB Live, you may just comment your answers below. You ready? Okay, let's begin. Here's code number 1. 12, 9, 6, 5. So look for number 12 and then look for the designated letter and then complete the word. So your clue would be the existence of an individual human being or animal. Right? So let's see the answer. That is life. Okay, did you get it? So life is defined as any system capable of performing functions such as eating, metabolizing, excreting, breathing, moving, growing, reproducing, and responding to external stimuli. So if you have all the characteristics, thank God you're alive. Okay? All right, let's move on with code number 2. For code number 2, that is 9, 19, 16, 5, 3, 9, 5, 19. Your clue is classification comprising related organisms that share common characteristics. Okay, decode. Okay, so let's reveal the correct answer. That is species. Yes, so a species is a group of animals, plants, or other living things that all share common characteristics and that are all classified as alike in some manner. An example of a species is, of course, us, human beings. Did you get that? Grade 8? Very good. All right, let's move on with number 3. The code is 5, 3, 15, 19. So I've given a bonus letter, that's Y, 19, 20, 5, and a letter M. So your clue is a system consisting of biotic and abiotic components that function together as a unit. All right, so as I am seeing correct answers, so let's reveal the answer is ecosystem.
Alright, so ecosystem is a community of living organisms and their physical environment. So this includes both biotic and abiotic factors. So when we say biotic factors, these are the living things such as the plants, the animals, microorganisms, and us humans. And abiotic factors are the non-living things like water, sunlight, and soil. So some examples of ecosystem, we have marine ecosystem, aquatic ecosystem, and terrestrial ecosystem. Very good, grade 8. Now let's move on with number 4. The code is 15. We've got letter R, 7, 1, letter N, 9, there's letter S, and 13. Your clue, an individual form of life that is capable of growing, metabolizing nutrients, and usually reproducing. Okay, correct answer, we've got organism. Yes. Thank you so much. So there are lots of correct answers in our comment section. Okay, so again, organism is an individual form of life such as plant, animal, bacterium, process, or fungus. Or it is also a body made up of organs, organelles, or other parts that work together to carry on the various processes of life. Very good. Now, finally, number 5. The code is 2. Letter I, 15. 4, 9, letter B, 5, 18, letter S, 9, 20, and Y. Your clue, it refers to the variety of living organisms. Alright. So the correct answer we've got biodiversity. Yes, they got that correctly. Very good. Okay, so those are the terms related to our topic for this session. So let's explain them further. So our topic is all about biodiversity. So what is biodiversity? Find that out. So biodiversity is the variety of life on Earth. This life in all its shapes and sizes occurs in the context of ecosystems. So it relies on and interacts with other organisms and the physical environment. So biodiversity boosts ecosystem productivity where each species, no matter how small, has a vital role to play. So let's take for an example. A larger number of plant species means a greater variety of crops. So greater species diversity ensures natural sustainability and for all life forms. Okay, so let me show you some animated pictures and try to describe the biodiversity in each picture. Okay, so here is picture number 1. Okay, so in here, how can you describe the biodiversity? So as you have noticed, the biodiversity in picture number 1 is composed of biotic factors like trees, plants, animals, and other organisms, as well as abiotic factors like water, soil, air, and sunlight. So as you can see, the resources are very abundant. Okay, now let's take a look at picture number 2. So in here, how can you describe the biodiversity? Right, so the biodiversity in this picture has few trees, plants, animals, and the trees were also cut down. So you see there are few prominent species and a low number of other species within the habitat. So from the pictures, we can say that biodiversity is the mix
of different animals, plants, and microorganisms that make up our natural world. But then, it's in different scenarios. So that would lead us to the types of biodiversity. So biodiversity has two types. First one is high biodiversity, and the second one is the low biodiversity. So when we say high biodiversity, this refers to a number of either simple or complex organisms interacting with one another and comprises a community in the environment. So for example, a forest containing many types of trees, dozens of bird species, and both big and small mammals is described as having a high biodiversity. So high biodiversity is good since there are many species present in an area. So this usually means that an ecosystem is healthy and is relatively undisturbed by humans. Now, let's have low biodiversity. So low biodiversity refers to an environment or ecosystem with few or less number of organisms that interact with one another. So this usually resulted to the destruction of habitat because of human activities and natural disaster. So let's say a forest having just one type of tree or only 2 bird species and a single type of mammal. So that is described as having low biodiversity. So low biodiversity is a characteristic of an unhealthy or degraded environment. So let's go back to the pictures that I have shown you earlier. Okay, which picture do you think has a high biodiversity and which one has the low biodiversity? So write down or comment down your answers. All right. So from the pictures, the one with high biodiversity is, yes, correct. That's picture number 1. So as you can see here, there are many different species in high abundance and the ecosystem is very stable. While the picture number 2 seems to be unhealthy and degraded environment. So therefore, it is said to have, yes, a low biodiversity. You are correct. Thank you. So let's try some more. Grade 8. All right, so I'll be showing you pictures and tell me whether it has a high or a low biodiversity. Just comment high or low. Okay? Let's begin. Number 1. So look at the picture. We have a coral reef. Is it a high or a low biodiversity? Okay, so definitely that is high biodiversity. Yes, so, okay, let's move on with number 2, picture number 2. So this seems to be an area experiencing drought. Is it a high or low? Shout out to the students of Malacampan National High School. Thank you so much for tuning in. Okay, the answer for number 2, that should be low biodiversity, since there is a rare species to be seen in the area. Okay, doing great, grade 8. Picture number 3. Okay, so you can see a plantation having only one variety of crop. Is it a high or low biodiversity? Alright, answer reveal, that is low biodiversity. You are all correct since there is only one kind of plant, hence there is no variation of species. Alright, next, number 4. Okay, so it is a rainforest.
So here in the Philippines, we have lots of rainforests since we are located in a tropical region. Is it a high or a low? Okay, so the answer is, of course, that is high biodiversity. So there are lots of different species which are found in this kind of ecosystem. All right. Finally, number 5. Okay, so here is a picture of a pond with different animals. Is it a high or a low? Okay. So the answer is, of course, that is high biodiversity, since there are lots of species within this area. So did you get them all correctly? All 5? Grade 8? Yes, that's great. Thank you so much. Okay, so always remember, grade 8, that in a high biodiversity, it is a region with greatest number of species living in it. This condition provides shelter, water, and food to many species that can survive drought or disasters, as well as competition with other species, which results to a stable ecosystem with lesser rate of species loss. So a typical example would be a rainforest, which has the highest biodiversity. Okay, and while low biodiversity, okay, so it is a region which supports very small variety of species. So an area of low biodiversity usually has suffered disruptions, which reduce the variety of life forms, such as a devastating fire or flood, drought, or a vast lava flow. So sometimes human activities directly cause the disruption, such as pollution, clearing of forests, or building of cities, and overhunting. So a desert is a perfect example of low biodiversity. Okay, so did you understand our lesson today, grade 8? Yes? Okay, so let's have our final activity then. You ready? So just write the letter of your answer. Let us begin. Number 1. What does biodiversity mean? A. Only one species. B. The different amount of species in an area. C. All abiotic life. Or letter D. All biotic life. Again, what does biodiversity mean? A. Only one species in an area. B. The different amount of species in an area. C. All abiotic life. Or letter D. All biotic life. Okay? Type down your answers. Okay, let's reveal. The answer is letter B, definitely. So biodiversity means a variety of life in an ecosystem. Okay, let's move on. Number 2. Okay, high biodiversity is having blank. A. A lot of the same organisms. B. A few of the same organisms. C. A lot of variety of different organisms. Or letter D. Only one organism. Again, high biodiversity is having blank. A. A lot of the same organisms. B. A few of the same organisms. C. A lot of variety of different organisms. Or letter D. Only one organism. Okay, I'm seeing correct answers. The answer is letter C. High biodiversity means there are many different types of organisms and species. Very good, grade 8. Moving on to number 3. When there is higher biodiversity, there is blank. A. Less diversity. B. More diversity and higher sustainability of life. C. More diversity and lower sustainability of life. D.
More organisms are likely to die because they can't adapt to environmental changes. Again, number 3, when there is higher biodiversity, there is less. A, less diversity. B, more diversity and higher sustainability of life. C, more diversity and lower sustainability of life. Or letter D, more organisms are likely to die because they can't adapt to environmental changes. Okay, so let's see the answer. That is letter B. Yes, greater biodiversity in ecosystems, species, and individuals lead to greater stability. You are right, grade 8. Thank you. Let's move on with number 4. How do biodiversity and sustainability work together? Is it A, the lower the biodiversity, the greater the sustainability? The ecosystem. B, the greater the sustainability, or letter D, the higher biodiversity, the greater the sustainability, or letter D, biodiversity has nothing to do with sustainability. Okay, so the correct answer, that is letter C. Yes, you're right. So most of you got that correctly. Thank you so much, grade 8. So the higher the biodiversity, the greater the sustainability. Okay, let's move on. Finally, with number 5. Biodiversity can affect the blank of ecosystems and the blank of populations. A, sustainability and stability. B, life and existence. C, stability and sustainability. D, existence and life. Again, biodiversity can affect the blank of ecosystems and the blank of populations. A, sustainability and stability. B, life and existence. C, stability and sustainability. Or letter D, existence and life. All right, let's reveal the correct answer is letter C. Okay, so biodiversity can affect the stability of ecosystems and the sustainability of populations. Okay, was that a perfect score for you, grade 8? Yes, thank you so much for your participation. Okay, so there you have it. That's about biodiversity for today. So you may now go about this topic. And by when advantage so I hope you have something from me. And ever if you got questions, feel free to message Girl. At 0846666907. And remember, grade 8 to keep tuned in every month at only here at Aral TarlakHenyo, TV channel 6 and Search channel 100 simulcast for DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac AM Radio. So I'll see you again on Wednesday. This has been your teacher broadcaster, Sherry Ann Corrales, on A Moment of Science with Teacher Sherry.
Bye! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Ang ASEA New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of the Converge Cable TV. Before we start today's lesson, make sure that you are on a comfortable place and free from noise so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for Mathematics, Grade 8. I will be guiding you on this week's lesson about Theoretical and Experimental Probability Part 1. The Part 2 of this lesson will be discussed on Wednesday, same time here at RTV Tarlac, Channel 100. Please be reminded that while our session is ongoing, you may type in your answer or even your question at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26, and I will attend to them later at the end of our discussion. At the end of this lesson, you are expected to define and differentiate theoretical and experimental probability, illustrate theoretical and experimental probability, and appreciate the importance of theoretical and experimental probability. Before we formally discuss theoretical and experimental probability, let's have a quick review. I'm going to ask you some questions related on our previous lesson to see if you can still recall some of the concepts being discussed last week about the probability of simple events. You have 10 seconds to answer every item. Are you ready? Great! Let's start. First question. What do you call the branch of mathematics that enables us to predict the occurrence of an event as a result of an experiment? If your answer is probability, then you are correct. More so, the different examples of experiment in probability are tossing a coin, rolling a die, randomly picking a marble in a jar, choosing a card in a standard deck of cards. The experiments are activities which could be repeated and which have a well-defined results. Question number 2. What do you call the well-defined results of an experiment in probability? That is correct. The answer is outcomes. Great job, grade 8 learners. It is the set of all the outcomes in an experiment. It is usually denoted by letter S and can be written using a set notation. The answer for this item consists of 2 words. Excellent! The set of all outcomes in an experiment is called a sample space. How many sample space do we have in each experiment for the probability of simple events? Tossing a single coin, rolling a die, picking a card in a standard deck of cards. For the first experiment, which is tossing a coin, we have 2 sample spaces, the set of head and tail. For the second experiment, we have 6, which compose of the set of counting numbers from 1 to 6, representing the 6 phases. Lastly, for the third experiment, the total number of sample space is 52, which represents the 52 individual playing cards in a deck. For item number 5, let us complete the sample tree diagram for the experiment that consists of tossing a coin 3 times. We will toss a coin. For the first toss, we have 2 outcomes. Second toss, we have head and tail. Then another head and tail. For the third toss, we have head, tail, head, tail, head, tail.
Excellent, grade 8 learners! The sample space tree diagram for tossing a coin 3 times is already complete. Let us now list the sample space of our given experiment. We have the set of HHH, HHT, HTH, HTT, THH, THT, TTH, TTT. In your previous lesson, you learned how to find the probability of a simple event using the ratio number of favorable outcomes over the total number of outcomes. For example, using the given spinner, the probability of spinning a blue is given by 1/6, since there is one possible outcome spinning a blue and there are 6 possible outcomes. Each outcome is equally likely. Since we found the probability without actually spinning the spinner, it is called the theoretical probability. In other words, in theory, there is 1/6 chance of spinning a blue. Theoretical probability is a probability that is determined based on reasoning. To find the probability of an event, also called the likelihood of an event, we can use the formula probability of an event is equal to the number of ways event can occur over the number of possible outcomes. In symbol, we have the probability of E is equal to the number of event over the number of sample space. Let's have some illustrative examples. Example number 1. A die is rolled. What is the probability of obtaining a number less than 5? First, let us determine the sample space or the set of outcomes in rolling a die. So, the sample space is a set of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Therefore, the number of sample space is 6. Also, the event is getting a number less than 5. The number less than 5 in the sample space is the set of 1, 2, 3, and 4. Thus, we have a total of 4 numbers less than 5. After identifying the given values, we can now apply the formula for probability of getting less than 5, which is equal to the number of less than 5 in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting less than 5 is equal to 4 over 6. We can simplify 4 over 6 by dividing the numerator and denominator by 2. 4 divided by 2 is 2, then 6 divided by 2 is 3. Hence, we have 2/3. Therefore, the probability of getting a number less than 5 when a die is rolled in theoretical probability is 2 over 3. Illustrative example number 2. What is the probability of getting a face card in a standard deck of 52 cards? The sample space are the set of 52 individual playing cards. So the number of sample space is 52. Then, the event is getting a face card. The face cards in a standard deck of 52 cards are the Jack, Queen, and King of Clubs, the Jack, Queen, and King of Diamonds, the Jack, Queen, and King of Hearts, and the Jack, Queen, and King of Spades. Thus, we have a total number of 12 face cards. After identifying the given values, we can now apply the formula for probability of getting a face card, which is equal to the number of face cards in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting a face card is equal to 12 over 52. We can simplify 12 over 52 by dividing the numerator and denominator by 4. 12 divided by 4 is 3, then 52 divided by 4 is 13. Hence, we have 3 over 13.
Therefore, the probability of getting a face card in a standard deck of 52 cards using theoretical probability is 3/13. At this moment, let's have our last illustrative example for theoretical probability. A jar contains 7 pink marbles, 5 red marbles, and 8 gray marbles. If a ball is picked from the jar, what is the probability of getting a gray marble? The given are 7 pink marbles, 5 red marbles, and 8 gray marbles. So the number of sample space is 20, since 7 plus 8 plus 5 is equal to 20. Also, the event is getting a gray marble. The number of gray marbles is 8. After identifying the given values, we can now apply the formula probability of getting a gray marble is equal to the number of gray marbles in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting a gray marble is equal to 8/20. We can simplify 8/20 by dividing the numerator and denominator by 4. 8 divided by 4 is 2, then 20 divided by 4 is 5. Hence, we have 2/5. Therefore, the probability of getting a gray marble if a ball is picked from the jar using theoretical probability is 2/5. Aside from theoretical probability, we can also find the probability of a given event by conducting an experiment. This is called the experimental probability. We can find the probability of spinning a blue by actually spinning the spinner and recording the results. Experimental probability is the probability that relies on the actual results of an experiment. This is also known as the empirical probability. This can be determined by the ratio of the number of times an event actually occurs to the total number of times the activity is repeated. Let's try to conduct an experiment of spinning a spinner 15 times and find the probability of getting each color in the wheel. First, let us create a table and label each column. The first column are the outcomes: blue, violet, red, orange, yellow, and green. The set of these colors is our sample space. The next column is for the tallies. The third column is the frequency, or the number of times the event happens. The last column is the relative frequency. Now, let us spin the spinner 15 times and record the result in the tally column in our table. Blue, green, orange, green, red, yellow, yellow, red, blue, yellow, green, green, violet, blue, and violet. Then, we will count the number of tallies in each outcome and put it on the frequency column in each outcome. We have 3 for blue, 2 for violet, 2 for red, 1 for orange, 3 for yellow, and 4 for green. To determine the relative frequency, we're going to get the ratio of the frequency to the total number of frequency. The relative frequency in each row determines the relative frequency that determines the probability of an event to happen for each outcomes in an experimental probability. Again, the probability of an event is equal to the number of times event occurred to the number of times the experiment is repeated.
Since we spun the wheel 15 times, the total number of frequency is 15. You can check it by adding all the frequencies. 3 plus 2 plus 2 plus 1 plus 3 plus 4 is equal to 15. The relative frequency is also the probability of each outcomes in an experimental probability. The probability of getting a blue outcome is 3 over 15 because we spun blue 3 times out of 15 total spins. We can simplify it by dividing the numerator and denominator by 3. So we have 1 over 5. Hence, the experimental probability of spinning a blue is 1 over 5. Next, the probability of spinning a violet. The probability of getting a violet outcome is 2 over 15. Because we spun violet 2 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a violet is 2 over 15. The probability of getting a red outcome is also equal to 2 over 15 because we spun red 2 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a red is 2 over 15. The probability of getting orange outcome is equal to 1 over 15 because we spun orange once out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning an orange is 1 over 15. The probability of getting a yellow is equal to 3 over 15 or 1 over 5 because we spun yellow 3 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a yellow is 1 over 5. Lastly, the probability of getting green outcomes is equal to 4 over 15 since we spun green 4 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning green is 4 over 15. Imagine that you toss a coin 10 times. How many times would you expect it to land on heads? You might say 50% at the time or half of the 10 times. So you would expect it to land on heads 5 times. That is a theoretical probability. Now, let's try to toss the coin 10 times and see what will happen. This is an example of experimental probability. Let us create a table first before we begin our experiment. The first row represents the trial, and the second row represents the result in each trial. It can be a head or it can be a tail. For the first toss, we have head. Then the second toss, we have head, and another head for the third toss. On our fourth toss, it landed on tail. However, on our fifth toss, the coin shows head. The tail shows up on the sixth trial. The head shows up in the seventh trial. The coin shows tail on the 8th and 9th trial. Lastly, the results on the last trial is a head. After 10 trials, we get a total of 6 heads and 4 tails. Notice that it landed on heads more times than we expected. We expect that the head shows up 5 times and the tail shows up
also 5 times. You can think of an experimental probability as the probability determined from the results of an experiment. It is what happens instead of what you were expecting to happen. Now that we have our results, we can now determine the probability of head based on the results of an experiment. For the solution, the number of times the event that is getting a head occurred is 6. Then the number of trials is 10. Using the formula for experimental probability, we have the probability of getting a head is 6 over 10. We can divide the numerator and the denominator by 2, so we have 3 over 5. In percentage, we have 60%. To determine the probability of getting a tail, we have the number of times event that is getting a tail occurred is 4, and the number of times the experiment is repeated is 10. Using the formula for experimental probability, we have the probability of getting a tail is 4 over 10. We can divide it, or we can divide the numerator and denominator by 2, so we have 2 over 5. In percentage, we have 40%. For the summary of our discussion, when we say theoretical probability, this is the probability that is determined based on reasoning. In this probability, equally likely outcomes are required. However, the experimental probability relies on the actual results of an experiment. It is what happens instead of what you were expecting to happen. Let us put your understanding into test by answering the following problems. You have 10 seconds to answer every item. Write your answer on your paper or type your answer in the comment section of our FB live streaming. Item number 1. What is the theoretical probability of that an even number will be rolled on a number cube? Again, what is the theoretical probability of that an even number will be rolled on a number cube? Okay, time's up. The correct answer for item number 1 is 1/2. The probability of getting an even number is 3 over 6. Since we have 3 even number out of 6 sample space, then 3 over 6 is simplified, so it is equal to 1/2. If your answer is 50%, you are also correct. Item number 2. What was the experimental probability of how many times an even number actually rolled using the table? Okay, so the correct answer for item number 2 is 5 over 12. The even number in a die are 2, 4, and 6. The probability of getting an even number is equal to the number of times event E occurred. In this item, we have 3 plus 6 plus 6 over the number of times experiment is repeated, which is 8 plus 3 plus 9 plus 6 plus 4 plus 6. We can simplify. 3 plus 6 plus 6 is 12. 8 plus 9 plus 6 plus 4 plus 6 is equal to 36. 15 over 36 is equal to 5 over 12. Did you get them all correctly? Congratulations! That is all for now. The part 2 of our discussion about theoretical and experimental probability will be on Wednesday. Same time here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of the Converge Cable TV. Again, I am
your teacher broadcaster, Sir Joshua Evaristo, saying the probability of your possibility depends on your level of positivity. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga kapantas! Maligayang pagsalubong sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge, Channel 100 at sa bayang naririnig at napapakinggan 828 AM DZTC, Radyo Pilipino Tarlac.
Kumusta kayo mga ginigiliw naming taga-subaybay at tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa obra maestra, ang Florante at Laura, at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Panatilihing malinis ang ating pangangatawan upang tayo'y ligtas sa anumang uri ng sakit na magdudulot sa atin ng kapahamakan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng himpilang ito. Ako ang inyong lingkod, Ginoong Raymond J.R. Manzano Apalia, ang inyong teacher, broadcaster sa araw na ito sa Pilipino, Baitang 8, na nagmula sa paaralan ng Malakampan National High School at sumasahimpapawid mula rito sa bayan ng Kamiling, lalawigan ng Tarlac, makakasama ninyo sa pagkatuto. Binabati ko ang lahat ng mga mag-aaral sa 8 baitang, maging ang kanilang mga magulang. Habang kayo ay nakikinig ng radyo o nakatutok sa pamamagitan ng inyong mga cellphone through Facebook Live o sa YouTube, ating pagyamanin at paunlarin ang ating kamalayan sa asignaturang Filipino. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay siguraduhing nakahanda na ang inyong self-learning module, learning activity sheet, maging ang inyong kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mga mahalagang kaalaman na nakapaloob sa ating tatalakayin sa sandaling ito. Siguraduhin ding kayo ay nasa isang komportableng lugar at maayos na nakapanonood sa live broadcast at nakapakikinig sa radyo. Handa na ba kayo mga kapantas? Mahusay. Kung gayon, makinig ng mabuti upang buhay ay bumuti. Atid kung handang-handa na kayo sa panibago nating aralin. Subalit, bago tayo tumungo sa ating pangunahing paksa, ay nais ko munang magbalik tanaw hinggil sa ating tinalakay noong nakaraan. Sino pa sa inyo ang nakaaalala ng ating tinalakay noong nakaraan? Maaari ninyong ilagay sa comment section sa ating Facebook Live ang inyong mga kasagutan. Magaling mga kapantas! Ang ating tinalakay noong nakaraan ay ukol sa mga damdaming namayani sa mga tauhan ng obrang Florante at Laura. Tunay ngang sinusubaybayan ninyong mabuti ang ating pinag-aaralan. Binabati ko kayo mga kapantas dahil palaging bukas ang inyong isip at diwa sa bawat aralin. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Halina't samahan ninyo ako at sabay-sabay nating suriin ang iba't ibang damdamin at motibo ng mga tauhan ng mahalagang pangyayari sa awit. Partikular na ang pagtataksil ni Conde Adolfo. Sa pagkakataong ito ay atin nang himay-himayin ang mga mahalagang saknong sa obra maestrang Florante at Laura. Magsimula tayo sa saknong 259. Humihinging tulong at nasa pangamba. Ang kruto ng reyno'y kubkob ng kabaka. Ang puno sa hukboy, balita ng sigla. General Usmalik na bayaning Persya. Nais kong bigyan ng diin ang mga talasalitaan nang sa gayon ay mas lalo ninyong maiintindihan ang kahulugan ng mga matatalinhagang salita na nakapaloob sa mga saknong. Ang ibig sabihin ng kubkob ay mapaligiran at ang kabaka naman ay kalaban, kaaway o katunggali. Ipagpatuloy pa natin ang pagbasa. Saknong 260. Ayon sa balitay pangalawa ito, ng prinsipe niyang bantog sa sangmundo. Alading kilabot ng mga gerero, iyong kababayang hinahangaan ko. Ang ibig ipakahulugan ng salitang bantog ay kilala o sikat
at ang kilabot naman ay pinatatakutan. Sunod na saknong, 261. Dito napangiti ang morong kausap. Sa nagsasalitay tumugong banayad. Anyay, bihirang balitay magtapat, kung magkatotoo may marami ang dagdag. Ang kasing kahulugan ng banayad ay malumanay. Tuloy pa natin. Saknong 264. Sagot ni Florante, huwag ding maparis. Ang birerong bantog sa palad kong amis. At sa kaaway may di ko ninanais, ang laki ng dusang aking napagsabi. Ang ibig ipakahulugan sa salitang amis ay api. Sa makatuwid, sa mga saknong na ito, ang Protona ay humihingi ng tulong sa kaharian ng Albania laban sa mga Moro. Bagamat hindi pa naghihilom ang sakit na nararamdaman ni Florante sa pagpanaw ng kanyang ina na si Prinsesa Floresca. Isang malaking hamon na naman ang kanyang haharapin. Sa kanya, ipagkakatiwala ang malaking responsibilidad na isalba ang Protona sa mga Morong sumakop dito. Matutunghayan mo rin ngayon ang pagkamaginoo ng dalawang magigiting na direrong sina Florante at Aladin. Hahanga ka sa tinuran ni Florante na hindi niya nanaising sapitin maging ng kanyang kaaway ang hirap na dinanas niya. Mamamangha ka sa kababaang loob ni Aladin na sa halip na ipagmalaking siya ang tinutukoy na bantog at mahusay na girero, ay nagpakumbabang sabihin na minsan ang balitay may nararapat na paniwalaan. Kung sino ang nararapat na paniwalaan ay dapat mong abangan. Mga tanong: bakit kaya sinabi ni Floranteng nayapos ng bangis ang buhay nilang mag-ama? Kung nais ninyong sumagot, mga kapantas, ilagay nyo lamang dito sa comment section sa Facebook Live broadcast. Maraming salamat. Mahusay mga kapantas, nayapos ng bangis ang mag-ama sapagkat kapwa sila nagluluksa sa pagpanaw ni Prinsesa Floresca. Ikalawang tanong, ano ang naramdaman ni Aladin nang bigyang papuri ni Florante ang gerero? Pag sinabi nating gerero, ito ay mandirigma. Ano ang inyong sagot? Magaling mga kapantas! Sa kabila ng pagkakaiba ng lahi ni Aladin na isang Moro at si Florante na isang Kristiyano, bagamat magkaaway ang kanilang lahi, ay nagawa pa rin ni Aladin na tumulong sa kanyang kapwa. At higit sa lahat, hindi niya ipinangangalandakan ang kanyang pagkaisog o pagiging matapang bilang isang mahusay na gerero. Pagpatuloy pa natin ang pagbasa sa mga saknong, maaari ninyo akong sabayan, mga kapantas, mula sa inyong mga tahanan o sa inyong kinaroroonan. Saknong 276. Tuwang pangalawa kung hindi man langit, ang itinatapon ng mahinhing titig, o ang luwalhating buko ng inibig, pain ni Cupidong walang makarakip. Ang kasing kahulugan ng makarakip ay makahuli. Ituloy pa natin. Saknong 271. Dito ko natikman ang lalong hinagpis, higit sa dalitang na unang tinihis, at binulaan ko ang lahat ng sakit kung sa kahirapan mula sa pag-ibig. Ang ibig sabihin ng binulaan ay paniwalang kabuluhan. Sa mga saknong na ito ay masasaksihan mo ang unang pagtatagpo ni na Florante at Laura, at mararamdaman mo ang tindi ng pag-ibig ng binata sa dalaga, sa pol ng masilayan niya ito. Masusukat mo ang lalim ng pagkabighani ni Florante sa prinsesa sa pamamagitan ng mga imaheng inihahalin
katulad sa kanya. Tanong, maaari niyo bang ilarawan ang naramdaman ni Florante noong una niyang masilayan si Laura? Magaling mga kapantas! Tunay ngang kayo ay nakatutok at sinusubaybayan ninyong mabuti ang ating pagtalakay. Labis na nabighani si Florante kay Laura dahil sa angkin nitong kagandahan at busilak na puso. Una pa lang niyang makita ay talagang nahulog na ang kanyang puso, kaya't lubos niyang sinisinta si Laura. Ipagpatuloy pa natin ang ating pagbasa. Saknong 307. Sinalubong kami ng Haring Dakila, kasama ang buong bayang Matimawang. Ang pasasalamat ay di maapula sa di magkawastong nagpupuring tila. Ang ibig ipakahulugan ng salitang di maapula ay di matapos-tapos. Sa bahaging ito, katatapos lamang magtapat ng pag-ibig ni Florante kay Laura nang kinakailangan niyang umalis papuntang Crotona. Kinakailangan niyang lisanin si Laura kahit ito'y mabigat sa kanyang loob upang tupdin ang kanyang tungkulin bilang general ng kanilang hukbo. Pinamunuan niya ang pagliligtas sa kaharian ng Crotona mula sa mga Morong kaaway. Ang mga luhang pabaon ni Laura ang nagbigay lakas sa kanya para sa mahirap na misyon. Nagtagumpay silang isalba ang Crotona at dahil dito'y nagdiwang ang buong kaharian at pinapurihan sina Florante. Tanging si Adolfo lamang ang hindi naging masaya sapagkat ang tunay niyang inaambisyon ay makuha ang pag-ibig ni Laura at mamuno sa kaharian ng Albania. Tanong, bakit kailangang umalis ng Albania si Florante? Magaling mga kapantas! Kahit masakit sa kanyang loob na lisanin si Laura, ay kinakailangan niyang umalis para iligtas ang kaharian ng Crotona mula sa mga Morong kaaway. At siya ang naging general ng hukbo, isang tungkulin na dapat niyang masunod ang pagtulong sa mga kahariang naaaba o naaapi. Ngayon ay dumako na tayo sa mga huling mahahalagang saknong. Saknong 318. Isang binibini ang gapos na taglay, nasa ramdam nami tangkang pupugutan. Ang puso ko'y lalong naipit ng lumbay, sa gunitang baka si Laura kong buhay. Ang ibig sabihin ng binibini ay dalaga o paraluman. Ituloy pa natin ang pagbasa. Saknong 322. Aking dali-daling kinalag sa kamay ang lubid na walang awa at pagitan. Mga daliri ko'y naaalang-alang, madampi sa balat na kagalang-galang. Ang kasing kahulugan ng madampi ay madikit. Piling saknong ay 326. Labis ang ligayang kinamtan ng hari at ang natimawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdadalamhati sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Ang ibig ipakahulugan ng nagdadalamhati ay nalulungkot o nagluluksa. Sa mga saknong na ito, pagkalipas ng 5 buwan, sa Crotona ay nagpilit ng makabalik sa kaharian ng Albania si Florante. Labis na ang kanyang pananabik kay Laura, kaya't halos liparin nila ang daang pabalik. Nakakita sila ng pulutong ng mga sundalong Moro na may dalang babaeng nakagapos. Naisip ni Florante na baka si Laura ang babae at hindi nga siya nagkamali. Si Laura ay hinatulang mapupugutan ng ulo dahil hindi niya tinanggap ang panliligaw ni Emir na isa sa mga pinunong Moro. At nang magpumilit ay sinampal siya ng dalaga.
Iniligtas ni na Florante si Laura. Muli ring nabawi ni na Florante ang kaharian ng Albania at napalaya sa pagkakakulong sina Haring Linceo, Duque Briseo at maging ang taksil na si Adolfo. Tanong, sa inyong palagay, bakit kaya nagawang magtaksil ni Adolfo sa kanyang bayan? Napakahusay mga kapantas, lubos nyo akong pinahanga sa inyong mga sagot. Tama, sapagkat si Adolfo, kaya yan nagawa iyon ay labis ang kanyang pagmamahal sa sarili, kahit ikawasak na ito ng sarili niyang pinagmulan o ng kanyang sariling bayan. Dahil sa labis na inggit o selos kay Florante, sa papuri, pag-ibig kay Laura, at pagiging sakim ni Adolfo sa kapangyarihan, sapagkat nais niyang maging hari ng Albania, ay nakagawa siya ng isang maling desisyon sa kanyang buhay, na ikinapahamak ng sarili niyang bayan, na wala ang pag-ibig sa kanyang puso ang kaharian ng Albania. Naintindihan ba ang ating aralin, mga kapantas? Mahusay! Kung gayon, ilabas na ninyo ang inyong kwaderno at panulat, o kaya naman ay maaari ninyong ilagay ang inyong mga sagot sa comment section para sa inyong maikling pagsusulit. Nakahanda na ba kayo, mga kapantas? Salamat! Magsimula na tayo. Narito ang panuto ng inyong gagawing pagtataya. Basahin muli ang mga saknong at suriin kung anong damdamin at motibo ng tauhan ang maghahari. Isulat ang titik o letra ng salita o pariralang bubuo sa pangungusap. Unang bilang, mula sa saknong 250. Humihinging tulong at nasa pangamba. Ang kruto ng reyno'y kubkob ng kabaka. Ang puno sa hukboy, balita ng sigla, General Usmalik na bayaning Persya. Ang naglalahad ay punong-puno ng A. Takot, B. Pag-asa, C. Pag-aalinlangan at D. Pananali. Dalawang bilang, mula sa saknong 261. Dito napangiti ang morong kausap, sa nagsasalitay tumugong banayan. Anyay, bihirang balitay magtapat, kung magkatotoo may marami ang dagdag. Ang moro ay nagpakita ng A. Pagkabilib sa sarili, B. Pagkagulat, C. Pagtatampo, at D. Pagiging mapagpakumbaba. Tatlong bilang, mula sa saknong 276. Tuwang pangalawa kung hindi man langit, ang itinatapon ng mahinhing titig, o ang luwalhating buko ng inibig, pain ni Cupidong walang makarapit. Si Florante ay nakaramdam ng A. Labis na pagkamuhi kay Laura, B. Labis na pagmamahal kay Laura, C. Matinding pag-aalala para kay Laura, at D. Matinding selos. Kaapat na bilang, saknong 322. Aking dali-daling kinalag sa kamay, ang lubid na walang awa at pagitan. Mga daliri ko'y naaalang-alang, madampi sa balat na kagalang-galang. Si Florante ay nakaramdam ng A. Matinding galit kay Laura habang kinakalagan sa pagkakatali, B. Iba yung lakas upang makalag sa pagkakatali si Laura, at masakit, C. Pagkainip dahil sa taglay ng hindi pagkikita ni Laura, at D. Pagkatakot dahil baka hindi na niya masagip si Laura. Kalima o huling bilang, saknong 326.
Labis ang ligayang kinamtan ng hari at ang natimawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdadalamhati sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Sa nangyari, si Adolfo ay nakaramdam ng A. Takot kay Florante, B. Matinding galit kay Florante, C. Matinding selos, at D. Lungkot dahil nagtagumpay si Florante. Narito ang mga kasagutan ng inyong isinagawang maikling pagsusulit. Susi sa pagwawasto. Ang sagot sa unang bilang ay A. Kalawang bilang naman ay B. Tatlong bilang ay B. Ikaapat na bilang ay ganun din, letrang B. At huling bilang ay titik B. Sige mga kapantas, bilangin ninyo ang inyong mga nakuha. Sino sa inyo ang nakakuha ng 5? 4, 3, 2, at 1. Maraming salamat mga kapantas sapagkat halos lahat ay nakakuha ng matataas na score. Maraming salamat sa inyong maalab na pakikipagkaisa. Palakpakan ninyong muli ang inyong mga sarili. Isang leksyon na naman ang ating natapos mga kapantas. At ang kaalaman ay hindi nagtatapos. Bagkus, ito ay yumayabong. Batay sa kabuuan o pagpapahalaga ng ating tinalakay sa araw na ito, lagi nating tatandaan. Gawin mo ang magagawa para bumuti ang bayan. Tungkulin ito ng lahat ng mamamayan. Kung nais ninyong matugunan ang paglilinaw sa ilang mga bagay tungkol sa ating pinag-aralan sa araw na ito, ay maaari ninyong ipadala ang inyong text message sa numero 0991-9028-612 o maaari kayong magpadala sa aking email raymond.apalyajr@deped.gov.ph. Nakikita nyo rin ito sa inyong mga screen upang masagot ang inyong mga agam-agam. Patuloy na tumutok at sumubaybay sa ating makabuluhang pagtalakay sa Pilipino. Ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge, Channel 100, at sa bayang napapakinggan 828 AM DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Muli, ako po si Ginoong Raymond J.R. Manzano Apalya, ang inyong teacher, broadcaster sa Pilipino, Baitang 8, nag-iiwan ng katagang. Huwag matakot sumubok ng mga bagay-bagay. Paunlarin ang kaisipan at kakayahan tungo sa ikapagtatagumpay. Maraming salamat sa inyong maalab na pakikipagkaisa sa mga gawain na aking ipinagkaloob sa inyo. Hanggang dito na lamang ang ating leksyon. Mag-ingat kayong parati hanggang sa muli nating pagkikita. Ginigiliw kong mga kapantas. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN
DYRN 657, Naga DYRB 540, Cebu DYRL 1035, Bacolod DYRN 1134, Dumaguete DXCO 1044, Cagayan de Oro DXGS 765, General Santo DXOC 1494, Ozamis DXOW 981, Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino, Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine.
Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100 at sa bayang ding napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginoong Joel Tarlac. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay dapat na nagsasalamin ng kanyang pagiging natatanging nilalang na nagpapasya at kumikilos ng mapanagutang tungo sa kabutihang panlahat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 242 hanggang 246. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating balikan ang nakaraang talakayan natin. Una, sa nakaraang paksa ating naipaliwanag ang kahalagahan ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang tao. Iyong nalaman na ito ay isang kredo o isang motto na nagsasalaysay kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Ito rin ay magiging batayan mo sa iyong gagawin na mga pagpapasya sa araw-araw. Ikalawa, natukoy din natin ang mga hakbang sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ating ipinaliwanag na sa paggawa nito, kailangang suriin ang inyong ugali at mga katangian. Tukuyin ang inyong mga pinahahalagahan at sa inyong mga naitalang impormasyon, laging isaisip na ang layunin ng panggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay malaking magagawa sa kabuuan ng iyong pagkatao. Ang tao ay natatangi sa ibang nilalang ng Diyos. May mga katangian siya na magagamit niya upang makabuluhan o upang maging makabuluhan ang kanyang pag-iral dito sa mundo. Mga katangian upang mabuo niya ang kanyang sarili tungo sa kanyang kaganapan. Ayon nga sa baitang 10 ng edukasyon sa pagpapakatao sa Module 1, ang paglikha ng pagkasino ng tao ay dumaraan sa 3 yugto. Una, ang tao bilang isang individual, ang tao bilang persona, at ang tao bilang personalidad. Atin silang isa-isahin. Una, ang tao bilang individual ay tumutukoy sa pagiging hiwalay niya sa ibang tao. Siya ay iisa at walang katulad. Nang isinilang siya sa mundo, nagsimula na siyang mag-okupa ng espasyo na hiwalay sa ibang sanggol. Ibig sabihin, mayroon siyang lugar at karapatan dito sa mundo. Dahil sa kanyang kamalayan at kalayaan, nasa kanyang mga kamay ang pagbuo niya ng kanyang pagkasino. Ang kanyang pagka-individual ay isang proyektong kanyang bubuuin habang buhay bilang nilalang na hindi patapos o unfinished. Ang galing ano? Ang taong individual ay isinilang na hindi kumpleto, pero habang siya ay nabubuhay, mayroon siyang kailangang kumpletuhin. Siya bilang individual na may espasyo
at lugar dito sa mundo na hindi pa ganap ay kailangang patungo siya sa kaganapan. Ang tao bilang individual ay natatangi sa ibang nilalang dahil sa kanyang kamalayan. Ibig sabihin, may kakayahang mag-isip ang tao. Kaya niyang isipin ang dahilan ng kanyang pag-iral dito sa mundo. Mayroong siyang kakayahang naisipin at pagnilayan ang mga hakbang upang maisakatuparan niya ang kanyang tunay na layunin sa buhay o sa kanyang buhay. At sa kanyang paglalakbay, unti-unti niyang napagninilayan na kailangan niyang isaalang-alang ang kapakanan ng iba. Siya ay may kakayahang alamin na ang mga makabuluhang pag-iral ng tao ay pagsasaalang-alang niya ng paglilingkod at pagmamahal sa kapwa niya individual. Ikalawa, ang tao bilang persona ay proseso ng pagpupunyagi tungo sa pagiging ganap na siya. Bilang persona, may halaga ang tao sa kanyang sarili mismo. Ito ay dahil bukod tangi siya. Hindi siya mauulit at hindi niya mauuwi o hindi siya mauuwi sa anuman. Ibig sabihin, hindi siya mababawasan at maibababa sa kanyang pagkatao dahil buo siya bilang tao. Kaya napakahalaga ang pagtuklas at pagpapaunlad niya ng kanyang mga talento, hilig at kakayahan upang mabuo niya ang kanyang pagiging sino. Ang persona ang tumutukoy sa paglikha ng pagkasino ng tao. Ikatlo, ang tao bilang personalidad ay ang pagkamit ng tao ng kanyang kabuuan. Ang resulta ng pagpupunyagi sa pagbuo ng kanyang pagkasino. Ang tao na itinuturing na personalidad ay may mga matibay na pagpapahalaga at paniniwala, totoo sa kanyang sarili at tapat sa kanyang misyon. Kaya anuman ang mga natutunggali-ang impluwensya ng kapaligiran o teknolohiya, hindi siya nagpapadala o naiimpluwensyahan ng pananaw ng nakararami dahil sa kanyang matibay na paninindigan. Mga paninindigang iniisip ang paglilingkod at ikakabuti ng lahat. Sa inyong nakaraang aralin, iyong nalaman ang kahulugan at halaga ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Iyo ring nalaman kung ano ang mga hakbang na dapat isaalang-alang sa paggawa nito. Sa araw na ito, sana ay maging malinaw sa iyo na huwag sayangin ang pagiging natatanging nilalang bilang individual na may espasyo at lugar dito sa mundo. May kakayahan ka na isipin ang kapakanan ng iba at hindi lang ang iyong sarili. May kakayahan ka na gumawa at mag-isip ng personal na pahayag ng misyon sa buhay na layunin nito ay para sa paglilingkod at pagmamalasakit sa kapwa. Ikalawa, bilang persona, huwag hayaang masayang ang talento, hilig at kakayahan na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. Nawa, ang mga ito ay magamit mo sa iyong misyon upang matulungan ang ibang tao. Isipin na ang iyong talento, hilig at kakayahan ay ibinigay hindi lang para sa iyo, kundi ito ay magamit para sa paglilingkod, pagmamalasakit at pagmamahal sa ibang tao. At ikatlo, simulan mo nang buuin ang iyong personalidad. Isang personalidad na may matibay na paniniwala, totoo sa kanyang sarili, at tapat sa kanyang misyon na maglingkod, magmalasakit, at magmahal sa iyong kapwa. Oo, mayroon kang misyon sa mundong ito. At sa misyong ito, magagamit mong gabay ang iyong moto o personal na pahayag ng misyon sa buhay. Subalit huwag mong kakalimutan na sana ang iyong pagkatao ay patungo sa isang personalidad
na may puso ng paglilingkod at hangad lagi ay kabutihan sa lahat ng tao. Ngayon naman, ating pansinin ang isang individual na tinuklas ang kanyang talento at kakayahan upang maipamalas niya ang kanyang personalidad. Sa kanyang murang edad, narito ang kanyang personal na pahayag ng misyon sa kanyang buhay na patungo sa paglilingkod at pagmamalasakit sa ibang tao. Si Chris Kez Valdez ay tumanggap ng International Children's Prize or Peace Prize noong 2012. Isang pagkilala sa mga kabataang nagpakita ng bukod-tanging paggawa at ideya upang makatulong sa paglutas ng mga suliraning kinakaharap ng mga kabataan sa buong mundo. Nahubog ang pagkapersona ni Kez sa kanyang natuklasang misyon sa buhay, ang pagkalinga sa mga batang lansangan. Binuo niya ang Championing Community Children pagkatapos siyang sagipin bilang batang lansangan ni Harnin Malalaysay. Tinawag nilang Gifts of Hope ang mga ipinamimigay na tsinelas, laruan, sipilyo, candy at iba pa. Tinuruan nila ang mga kabataan na maging malinis sa katawan, kumain ng masustansyang pagkain, at ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Ipinaunawa rin nila ang kahalagahan at ng pagtutulungan at pagtuturo sa isa't isa upang lumawak ang kanilang kaalaman at kasanayan. Dahil sa kanyang kakayahan na impluwensyahan at pamunuan ang mga batang lansangan, nahubog ang pagkapersona ni Kez. Gamit ang kakayahang kunin ang buod o esensya ng kahirapan, kanyang kinamulatan, nakita ni Kez ang kanyang misyong maging produktibo at makibahagi sa lipunan sa pamamagitan ng pagkalinga sa mga batang lansangan. Sa iyong palagay, bilang isang individual, anong espasyo ang binubuo ni Kez Valdez tungo sa kaganapan ng kanyang sarili? Kung ang inyong sagot ay espasyo ng pagmimisyon hindi lang sa kanyang sarili, kundi para sa katulad niyang kabataan na nangangailangan, mahusay ka, Ashley Palasigi ng Capas National High School. Bilang isang persona, para kanino at saan ginagamit ni Kez Valdez ang kanyang kakayahan at talento? Ang sagot ni Nathalie Bognot ng Santa Rosa National High School ay ginagamit niya ito sa paglilingkod at pagmamalasakit sa kapwa niya kabataan daw. Mahusay ka. Ngayon, bilang personalidad, anong paninindigang mayroon si Kez Valdez? Ang sagot ni Ella Santos ng San Roque High School ay paninindigan na isaalang-alang sa misyon ang pagkalinga sa kapwa gamit ang talento at kakayahan. Ngayon naman, heto ang mga mahalagang dapat ninyong tandaan. Una, bilang individual na may kamalayan, kailangan na pagnilayan ng tao kung ano ang mas mahalaga na misyon niya sa buhay. Uulitin ko, una, bilang individual na may kamalayan, kailangan na pagnilayan ng tao kung ano ang mas mahalaga na misyon niya sa buhay. Ikalawa, kailangang isaisip ang mga gawaing makabubuti, hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng lahat. Aking uulitin, kailangang isaisip ang mga gawaing makakabuti, hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng lahat. At ikatlo, bilang persona, kailangang gamitin ng tao ang kanyang talento at kakayahan hindi lang para sa sarili, kundi para sa kanyang kapwa. Ikaapat naman, ang tao ay kailangang magkaroon ng matibay na pagpapahalaga at paniniwala totoo sa kanyang sarili at tapat sa kanyang misyon.
At panglima, ang tao bilang personalidad ay may puso ng pagmamalasakit, paglilingkod, at pagmamahal sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga sitwasyon. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Para sa unang tanong, saan dapat makabubuti ang isasagawang pagpapasya? Aking uulitin. Saan dapat makabubuti ang isasagawang pagpapasya? A. Sarili, kapwa, at lipunan. B. Sariling kapakanan. C. Nakatuon lamang sa espiritual na aspeto. D. Kailangang bigyang pansin lamang ang pamayanan. Kung ang inyong sagot ay A, ikaw ay mahusay. Sarili, kapwa, at lipunan. Para sa ikalawa at ikatlong tanong, si Harold ay isang mag-aaral sa Baitang Siyam. Mithiin niyang maging isang guro sa hinaharap dahil nakita niya ang matinding kakulangan sa aspeto ng edukasyon sa Pilipinas at maraming mga batang kagaya niya ang wala ng kakayahang makapag-aral. Nais niyang maging guro upang makatulong sa mga bata tungo sa kanilang pagkatuto dahil para sa kanya ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Para sa ikalawang tanong, ano ang nais ni Harold na maganap sa kanyang pagiging isang guro sa hinaharap? Aking uulitin. Ano ang nais ni Harold na maganap sa kanyang pagiging isang guro sa hinaharap? A. Maging pursigido, determinado sa pagsasagawa ng mga naisin bilang isang guro. B. Maging aktibo sa anumang gawain sa paaralan. C. Makatulong sa mga kabataang walang kakayanang makapag-aral. D. Maging abala sa araw-araw upang maging maunlad sa buhay. Kung ang inyong sagot ay letter C, ikaw ay mahusay. Makatulong sa mga kabataang walang kakayanang makapag-aral. Ikatlo, ang mithiin ba ni Harold ay naghahangad ng kabutihang panlahat? Aking uulitin. Ang mithiin ba ni Harold ay naghahangad ng kabutihang panlahat? A. Hindi. Dahil ito ay isang paraan lamang niya para kumita ng pera. B. Oo. Dahil isinasaalang-alang niya ang sarili niyang kapakanan. C. Oo, dahil ito ay may layuning makapag-abot ng tulong sa kapwa. D. Hindi, dahil naniniwala siya na kapag ginawa niya ito ay makukuha niya ang atensyon ng iba. Kung ang inyong sagot ay C, ikaw ay mahusay. Oo,
dahil ito ay may layuning makapag-abot ng tulong sa kapwa. Ika-4. Sa paanong paraan magagampanan ng tao ang hangarin sa buhay na magdala sa kanyang tungo sa kaganapan? Aking uulitin, sa paanong paraan magagampanan ng tao ang hangarin sa buhay na magdadala sa kanyang tungo sa kaganapan? A. Kung matutugunan at magagampanan mo ang sarili. B. Kung ikaw ay makatapos ng pag-aaral para sa sarili. C. Kung susundin mo ang dikta ng inyong konsensya. D. Kung ating magagampanan ang ating misyon sa buhay. Kung ang inyong sagot ay D, ikaw ay magaling. Kung ating magagampanan ang ating misyon sa buhay. At ika-5, ang mga sumusunod na pagpapahalaga ay mainam sa pagbuo ng mabuting pasya sa buhay maliban sa isa. Aking uulitin, ang mga sumusunod na pagpapahalaga ay mainam sa pagbuo ng mabuting pasya sa buhay maliban sa isa. A. Katapatan. B. Kasanayan. C. Pananagutan. D. Determinasyon. Kung ang inyong sagot ay B, ikaw ay mahusay. Kasanayan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam, Ginoong Joel Turla, na nagpapag-alala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At laging tandaan mga anak na ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100. At makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 AM DZTZ Radio Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 3 hanggang alas 3:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam. Hanggang sa muli. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasunod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinipapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, nagpong kamihin mga barrier para ng motor.
para proteksyon gihapon, dirila para akon pati nga tatakon pamilya. Mga tulong nga maiwasan iti COVID-19 iti pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac via remote live broadcast here at Pura Tarlac. I am Teacher Karen, your teacher broadcaster for Science Grade 9, giving you a moment in science where learning is fun and science is everything under the sun. Good afternoon, grade 9 students. It is an exciting day today because we will again discover new things in the world of science. So, make sure that you are in a comfortable place where you can focus your hearts and minds in learning. I have some reminders for you, students. First, make sure that you eat your lunch so that you are 100% attentive. Second, you should be far away from noise. Third, have your pen and paper, science activity notebook, and your science compendium of notes. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 0998-230-1034. That is great! Those are the reminders that you need to do before we have our discussion. This will help you in listening attentively in our learning session. Now, are you ready? Alright, let's begin learning. Again, good day to you, young scientists, and welcome to a productive discussion in Science Grade 9. Are you excited? Yes, we are all excited to learn and have fun. Before we start our lesson, let us have first a short review about the topic discussed by Ma'am Gay last time. You have to spell out the mathematical given equation. You can give and participate in our online discussion by typing your answer in the comment box. Are you ready? Let's begin. It is the energy possessed by a body by virtue of position relative to others, stresses within itself, electric charge, and other factors. Ke is the kinetic energy. It is an energy which a body possesses by a virtue of being in motion. Pe is the potential energy. One of the students from Estepono National High School, Joshua Obiena, write his answer in the comment box. He got the correct answer. Very good, Joshua. Did you get all the correct answer? Very good. The law of conservation of mechanical energy states the sum of kinetic energy and potential energy in a conservative system is constant and equal to the total energy of the system. Now, let's have a simple game. 4 picks, 1 word. I will show you 4 pictures and you will identify the word being described. Are you ready? Let's begin. Let's have the first one. That is heat. Very good. In physics, heat is the thermal energy that flows from a substance of a higher temperature to a substance of lower temperature. Next picture. If your answer is thermodynamics, then you are correct. Thermodynamics is a branch of physics that deals with the physical laws that relate heat and mechanical work. Thermo means heat. Dynamics means motion. Let's have the third set of pictures. Very good. The answer is work. Scientifically speaking, in physics, measure of energy transfer that occurs when an object is moved over a distance by an external force, at least part of which is applied in the difference of displacement.
Work may be computed by multiplying the length of path by the component of the force acting along the path. To express this concept mathematically, the work W is equal to the force F times the distance D, or W is equal to FD. Now, let's proceed to the fourth picture. If your answer is energy, then you are correct. Energy in physics is the capability of doing work. It may exist in potential, kinetic, thermal, electrical, chemical, nuclear, or other various forms. For example, any given body has kinetic energy if it's in motion. A tension device such as a spring through at rest has the potential for creating motion. It contains potential energy because of its configuration. Similarly, nuclear energy is potential energy because it results from the configuration of subatomic particles in the nucleus of an atom. Did you get all the correct answer? That is great! Now, are you ready to explore new things in science? Very good! Now let's discuss heat and work. Take a look at this picture. What can you say about the picture? Very good! A chef cooking a delicious food. The production of heat is one of the driving forces of human activity. We use it in daily source, like cooking, drying, and ironing of clothes. It is also needed in greater extent in commercial and industrial applications, especially in the field of manufacturing, where many substances were used in enormous amount of heat. So, understanding how heat works and how it interacts in various objects will help in making different processes efficient. Now let's discuss heat and temperature. Heat and temperature are often confused in one another. Temperature, in the simplest sense, is a measure of hotness or coldness of an object. When we talk about something feeling hot, like the soup we eat when we were sick, or cold, like holding a block of ice, meaning an object that is hot has a high temperature, while an object that is cold has a lower temperature. Let's have a simple activity. I want you to rub your hands for a few seconds. How do you feel after rubbing your hands? Do they become warmer? Is there a change in temperature of your hands? Yes, very good. There is a change in temperature after rubbing both hands. They become warmer. Heat, on the other hand, is an energy that's been transferred to one object to another due to different temperature between two objects. Internal energy is the total energy contained in an object, including kinetic and potential energy. Internal energy is a microscopic mechanical energy, the sum of kinetic energies of all particles and potential energies of interactions among these particles. It depends on its thermodynamic state, such as heat transfer and work done. There are many ways to increase internal energy of thermodynamic system. If we add heat to the system and the system does not work, we increase its internal energy. If no heat is added during expansion or work done by the system against its surrounding,
internal energy decreases. But when both work done and heat transfer occurs, the first law of thermodynamics states that the change in internal energy of system equals the heat transfer into the system minus the net work done by the system. This law is based on the principle of conservation of energy that can be neither be created nor destroyed. The first law of thermodynamics is this process of conservation of energy. Energy cannot be created nor destroyed, but when converted from one another, the change in internal energy of a closed system is equal to the amount of heat applied to the principle, Q minus the amount of work done by the system on its surroundings. U equal to minus W, where U is change in internal energy, Q is heat added, W is work. Here's the sign convention used for the first law of thermodynamics. Heat plus if added to the system minus if removed from the system. Work plus if work is done by the system, then minus is work done on the system. Internal energy greater than zero is internal energy increases. Internal energy less than zero, internal energy remains the same. This is cyclical process. U equal to Q minus W. Since net of heat equals to the net of work, internal energy equals to zero, is a cyclical process. One good example of thermodynamic system in our body, any collection of objects that may have the potential to exchange with its surroundings is called a thermodynamic system. Your body undergoes a cyclical thermodynamic process if we assume that all added heat will be assumed to do or perform work. Thus, internal energy remains the same. U equals to Q minus W. U equals to positive Q minus positive W, or internal energy equals to positive heat minus positive work. Internal energy equals to positive value. U is greater than zero, so internal energy is greater than zero, meaning internal energy increases. Eating food can increase the internal energy of our body, since the work done is less than the Q or heat added. Since heat added and work are both positive and work less than heat added, the internal energy increases, since a positive value can be obtained from given situation following the first law of thermodynamics. U equals to Q minus W. U equals to negative Q minus positive W, or internal energy equals to positive heat minus positive work. Several forms of exercise can help you lose weight by using the internal energy stored in your body in the form of fat. You do a lot of work when you exercise, and your body warms up to the perspiration where each is negative heat or heat is being removed from the system. Internal energy decreases since a negative value can be obtained from the given situation following the first law of thermodynamics. In physics, an adiabatic process is a thermodynamic process in which there is no heat transfer into or out of the system and is generally obtained by surrounding the entire system with a strongly insulating material or by carrying out the process so quickly that there is no time for a significant heat transfer to take place.
When gas is compressed through a diabatic process, it causes the temperature of the gas to rise through a process known as adiabatic heating. However, expansion through a diabatic process against a spring of pressure causes a drop in temperature through a process called adiabatic cooling. Adiabatic heating happens when a gas is pressurized by the work done on it by surroundings, like the piston compression in a diesel engine fuel cylinder. This can also occur naturally, like when air masses in the Earth's atmosphere press down on the surface like a slope on the mountain range, causing temperatures to rise because of the work done on the mass of air to decrease its volume against the land mass. Adiabatic cooling, on the other hand, happens when expansion occurs on isolated systems, which force them to do work on surrounding areas. In the example of airflow, when the mass of air is depressurized by a lift in a wind current, its volume is allowed to spread back out and reducing the temperature. Now, let's arrange the jumbled words. Are you ready? Let's begin. This refers to chemical reaction that occur without being driven by an outside force. Again, this refers to the chemical reactions that occur without being driven by an outside force. Your answer is spontaneous. You are correct. For an example of an spontaneous is a ball will roll down in an incline. Water will fall downhill, and ice will melt into water. Next word. This refers to the chemical reaction that requires energy input to proceed. Again, this refers to the chemical reactions that require an energy input to proceed. What is your answer, grade 9 students? The answer is non-spontaneous reaction. Some of examples of non-spontaneous process are flow of heat from a cold body to a hotter body, and evaporation of water in winter, melting of ice at 0 temperature. Did you get all the correct answers? Excellent, grade 9 students. Now, let us complete the sentences. You may type your answer in the comment box. Are you ready? Let's begin. Now let's have number 1. Heat flows normally from blank temperature to blank temperature. It is a natural or blank. It does not require any external energy to occur. Again, number 1. Heat flows normally from blank temperature to a blank temperature. It is a natural or blank. It does not require any external energy to occur. The answers are higher and lower and spontaneous. Heat flows normally from a higher temperature to lower temperature. It is a natural or spontaneous process. It does not require any external energy. Now let's have a number 2. Number 2, the blank take place on their own under a given set of conditions. However, energy should be provided for the blank to proceed. Again, number 2, the blank take place on their own under a given set of conditions. However, energy should be provided for the blank to proceed. The correct answer is spontaneous reaction
take place on their own under the given set of conditions. However, energy should be provided for the non-spontaneous reaction to proceed. Did you get all the correct answer? Excellent, students! Let's have a recap from our discussion. Heat transfer a temperature change in an object indicates that there is a transfer of heat. When an object's temperature rises, the object gains heat. A decrease in temperature indicates that heat is given off. Heat is a form of energy to a molecular motion. It is an energy transfer from a warmer body to a cooler body. In our bodies, the food that we eat, when completely digested, increase in the internal energy of the system is equal to the amount of heat added to the system minus the work done by the end. Drying of leaves is an example of spontaneous because it does not require chemical reaction. Rice cooking is an example of non-spontaneous because it requires chemical reaction in order for you to cook by burning gasoline or fuel oil. I hope that you learned a lot from our lesson for today. But before we end today's lesson, kindly write your assignment for our next lesson. List down different devices that can revise a spontaneous process of heat. Again, list down different devices that can reverse the process of heat. A student from Buena Vista National High School posted a question in our Facebook comment section. She is asking, Ma'am, can you give examples of a spontaneous reaction and non-spontaneous reaction? For spontaneous reaction, we assign an evaporation of water during summer. Acid and oxygen to it is already and struggle and is spontaneous. Never stop dreaming, never stop believing, never give up, never stop trying, never stop learning. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM.
Tuberculosis. Ang TB ay isang seryosong sakit. Kapag ikaw ay nakaranas ng kahit ano sa mga sumusunod: ubo, lagnat, pananakit ng dibdib, pagbaba ng timbang, pagkawala ng gana sa pagkain, kumonsulta agad sa inyong health center. Libre ito. Hindi ito dapat ikahiya dahil ito'y nagagamot na. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsul tayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Good morning, grade 5 learners! How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on our TV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Ma'am Cecil H. Villamayor, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Streaming live from Tarlac City. Get ready to listen and try your best to participate. For our reward is awaiting those who will actively participate in today's activity. For today, you will be applying what we have learned about triangle trigonometry from our previous teacher broadcasters. And you are expected to solve problems using the concept you learned from triangle trigonometry, which includes the 6 trigonometric ratios: angle of elevation and angle of depression, and laws of sine and cosine to right and oblique triangles. Not setting aside the Pythagorean theorem,
which is the major formula for solving problems on right triangles. Of course, do not forget the steps in solving problems involving triangle, trigonometry, and other problems. Now, I want you to understand very well my instruction. First, participate in answering each of the questions which I am going to ask at a given time limit to earn additional points from your math teacher. Second, write the number of the question which you are answering before you answer to easily determine which answer or item you answered correctly. Lastly, screenshot your correct answer and report to your teacher the problems you have answered correctly to give you the corresponding plus points you deserve. So, are you ready, guys? Bring out your papers or notebooks with your pencil or ball pen and your scientific calculators. Write your answer in the comment box. To those who are listening or watching on TV, please test yourself by answering the problems. Let's begin. Question number 1. This is a 15 seconds question. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by sign is blank. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by sign is blank. Go! Time's up. The correct answer is opposite over the hypotenuse. That easy, right? Let's go to question number 2. This is a 30 seconds question. Solve the value of side A in the right triangle above with side C is equal to 39 and angle A equals 40 degrees. Solve the value of side A in the right triangle above with C is equal to 39 and angle A is equal to 40 degrees. Go! Time's up. The correct answer is 25.02. Did you get it right? Very good. Now, let's have question number 3. This is a 15 seconds question. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by a cosine is blank. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by cosine is blank. Go! Time's up. The correct answer is adjacent over the hypotenuse. Another easy question, right? Question number 4. A 15-second question. Solve for side B in the right triangle when A is equal to 6 and C is equal to 10. Solve for B when A is equal to 6 and C is equal to 10. Go! Time's up. The correct answer is 8. Perfect!
That is simply applying the concept of the Pythagorean theorem. Let's have question number 5, which is a 30 seconds question. Solve for the angle theta when A is equal to 13 and B is equal to 9. Solve for the angle theta when A is equal to 13 and B is equal to 9. Go! Time's up. You're right when your answer is 55.3 degrees. Applying the tangent ratio, you may apply the sine law as an alternative as you can see on the screen. For question number 6, again, this is a 30 seconds question. The angle of elevation of the sun is 28 degrees and the shadow of a flagpole on the horizontal ground is 29.5 feet. How tall is the flagpole? The angle of elevation of the sun is 28 degrees and the shadow of the flagpole on the horizontal ground is 29.5 feet. How tall is the flagpole? Go! Time's up. Excellent. The answer is 15.69 feet. Again, this is solved by applying the tangent ratio. Question number 7 is another 60 seconds question. Given the lengths of the three sides of the triangle, side A is equal to 5, side B is equal to 8, and side C is equal to 7. Find angle C. Given the lengths of the three sides of a triangle, side A is equal to 5, side B is equal to 8, and side C is equal to 7. Find angle C. Go! Time's up. Amazing! The answer is 60 degrees. Since this is an oblique triangle, the appropriate concept to use is the cosine law to satisfy the SSS condition. Well done, grade 9 learners. We have gone the halfway of our activity already. I hope you are still eager to continue answering the following questions. Question number 8. A 60 seconds question. Given the lengths of the three sides of a triangle, side A is equal to 9, side B is equal to 12, and side C is equal to 11. Find angle C. Find angle B. Again,
Given the lengths of the three sides of the triangle, side A is equal to 9, side B is equal to 12, and side C is equal to 11. Find angle B. Go! Time is up. The correct answer is 72.97 degrees. Very good to those who got it correctly. You notice that same concepts as the previous question is used to satisfy the SSS condition applying the cosine law. For question number 9, this is a 30-second question. Suppose a 50 feet high tree casts a shadow of length 60 feet. What is the angle of elevation from the end of the shadow to the top of the tree with respect to the ground? Suppose a 50 feet high tree casts a shadow of length 60 feet. What is the angle of elevation from the end of the shadow to the top of the tree with respect to the ground? Go! Time's up. Theta is equal to 39.8 degrees. Hope you are doing well. Here, theta is solved by tangent ratio. We are now in number 10, another 30 seconds question. How far from the door must a ramp begin in order to rise 3 feet with an 8 degrees angle of elevation? How far from the door must a ramp begin in order to rise 3 feet with an 8 degrees angle of elevation? Go! Time's up. The correct answer is 21.35 feet. Nice! You know already which concept to use in solving such problem. We are now in number 11. And again, this is a 30-second question. At a point 42.3 feet,
from the base of a building, the angle of elevation of the top is 75 degrees. How tall is the building? At a point 42.3 feet from the base of a building, the angle of elevation of the top is 75 degrees. How tall is the building? Go! Okay, time's up. The correct answer is 157.9 feet. Well, tangent ratio is very popular now, but it's not always the case. Always analyze the problem. You can use an alternative solution like the sine law. It is up to you which one you are going to use. How many numbers have you answered already? I hope you are doing well and putting all your best to gain the plus points. Let's proceed to the last 3 questions. Question number 12. For this question, you will be given 60 seconds. Find the measure of angle C in the above figure, where A is equal to 9, C is equal to 6.5, and angle A is 50 degrees. Find the measure of angle C in the above figure, where A is equal to 9, C is equal to 6.5, and angle A is 50 degrees. Go! Time's up. Did you get 33.59 degrees as your answer? Perfect! What concept is used? Correct! Since the condition is SSSA, apply the sine law. For the next question, you will be given 30 seconds to answer. For question number 13, find the measure of angle B in the above figure, where side A is equal to 9, side C is equal to 6.5, angle A is 50 degrees, and the previous found angle is 33.59 degrees. Find the measure of angle B in the above figure, where side A is equal to 9, side C is equal to 6.5, and angle A is equal to 50 degrees, and the previous found angle is C is equal to 33.59 degrees. Go!
Time's up. Your answer should be 96.41 degrees. Did you get it? Well, you must, because that is just simple arithmetic. The concept used here is the sum of the angles of the triangle, which is equal to 180 degrees. That is known to all, right? For the last question, for 30 seconds, question number 14. Find the perimeter of the triangle given A is equal to 9, C is equal to 6.5, angle A is equal to 50 degrees, angle B is equal to 96.41 degrees, and angle C is equal to 33.59 degrees. Find the perimeter of the triangle given A is equal to 9, side C is equal to 6.5, angle A is equal to 50 degrees, angle B is equal to 96.41 degrees, and angle C is equal to 33.59 degrees. Go! Time's up. The answer is 27.18. The problem was solved by the knowledge of perimeter and the application of the sign law from the SSA condition. So, how was it? Have you answered all the questions correctly? If not, I hope you have answered most of them with your understanding about solving problems involving triangles. Now, you're ready to put your knowledge and skills to the test. For that, answer the learning activity sheet that is posted on the screen. Please take a screenshot of it and ask help and guidance from your math teacher to answer the problems. Are you done? Well, that is for now. I hope you learned a lot from our activity today and that you will join me again next meeting for more challenging real-life problems to solve involving triangles and more plus points. With that, I would like to leave you a quotation from Albert Einstein saying that education is not the learning of facts, but the training of the mind to think. Again, I am Cecil H. Villamayor, your mathematics anchor teacher. May you always have the joy of learning at home. Till next time, keep safe and God bless everyone. Bahagi mo radyo. Alam niyo ba na ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Kilala na ang Mayantok naging summer capital of Tarlac. Doon, bundok at malamig, malinis. Ang ANZAP po ay natatangi dahil nandun po yung ANZAP Twin Falls na nag-iisang Twin Falls sa buong probinsya ng Tarlac. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty
and we Tarlakenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Beulah Rose Catalan Valdez, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino Night. Ako ay inyong napapanood at naririnig mula sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kamusta mga kapantas? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututunan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Handa ka na ba sa gagawing talakayan at pagsasanay ngayong araw? Mabuti! Kung ganon, handa na ang iyong sarili, ang iyong self-learning modules at panulat. Kung may katanungan,
Maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0912-518-2255. Uulitin ko, ito ay 0912-518-2255 at aking sisikaping tugunan ang inyong mga katanungan. At sa mga nakikinig ng radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino, ilagay lamang sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maayos ang inyong naririnig. Halina't matuto sa mga aralin ng Filipino. Noong nakaraang linggo ay naipaliwanag ni Ma'am Apple ang ilang kaugaliang ipinakita sa binasang kabanata na kung saan nakatutulong sa pagpapayaman ng kulturang Asyano. Natuklasan natin na si Maria Clara ay mabining kumilos, mapagmahal sa kasintahan at magulang. Bagamat nagpakita ng kahinaan sa larangan ng pag-ibig, nangangahulugan lamang na mas pinili niya ang sariling kabiguan kaysa sariling kaligayahan. Mapasaya lamang ang mga magulang. Marahil ito'y taglay din ng mga Pilipinas sa kasalukuyan. Makikita naman kay Elias ang ilang paniniwala at katangian ni Rizal. Ang pagiging tapat at mapagmahal na kaibigan. Mapagmahal sa bayan at paniniwalang ang bayan ay pinakamahalaga higit sa lahat ng bagay. Likas sa tao ang kabutihan, subalit kapag pinagmalupitan at pinagkaitan ng katarungan, natututong maghimagsik at lumaban. Isa rin sa mga katangian ng mga Pilipino ay ang pagiging hospitable o maalalahanin. Sa tuwing nagkakaroon tayo ng mga panauhin sa ating mga tahanan, ay buong puso at sigla natin silang sinasalubong at pinaghahandaan. Mapapansin na lutang sa mga akdang pampanitikan ang pagkamaka-Pilipino dahil sa ating katangiang inilalapat sa mga tauhan at iniuugnay sa mga pangyayari. Saan man padparin ng kinabukasan ang katangiang taglay ng mga Pilipino, ay mananatili at mag-uumalpas sa diwa at patuloy itong isusulat sa mga babasahin o akda upang ipakita ang mga katangian ng mga Pilipino. Inaasahan kong tumimo sa iyong isipan ang ating nakaraang aralin. Naway manatili ito at magamit pa ninyo sa mga susunod na araling ating tatalakayin. Pinabati kita dahil nakarating na tayo sa linggong ito. Gunitain mo muna sa iyong isipan ang mga natapos mong gawain. Naaalala mo pa ba ang mga iyon? Mahusay kung ganon. Muli nating subukin ang iyong mga kaalaman sa pamamagitan ng isang gawain na tatawagin natin, ilalarawan ko, tukuyin mo. At para sa panuto, tukuyin mo ang pagkamakatotohanan ng mga pangyayari na nakikita pa natin sa kasalukuyan. Isulat sa kahon sa ibaba ng mga pahayag ang MK kung makatotohanan at HMK kung hindi makatotohanan. Mula sa salitang pista. Letter P, pagsusuot ng mga magagarang kasuotan at makukulay na kortina. Pagsusuot ng magarang kasuotan at makukulay na kortina. Kung ang inyong sagot ay MK, makatotohanan, mahusay ka kapantas. Susunod, letter I. Ingay na nagmula sa mga paputok. Ingay na nagmula sa mga paputok. Ang tamang sagot ay MK, makatotohanan. Susunod, letter S. Sobrang paghahanda ng pagkain sa hapag. Sobrang paghahanda ng pagkain sa hapag. Ang tamang sagot ay tumpak. Ito ay MK, makatotohanan. Susunod, letter T. Tugtog ng musikero o banda na walang hupay habang nililibot ang buong bayan. Tugtog ng musikero o banda
na walang humpay habang nililibot ang buong bayan. Kung ang inyong sagot ay MK, makatotohanan, tumpak ang iyong kasagutan. At panghuli, letter A, alay sa patron bilang pasasalamat sa pagsamba. Alay sa patron bilang pasasalamat sa pagsamba. Kung ang inyong sagot ay MK, makatotohanan, mahusay ka kapantas. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Mabuti! Ngayon naman ay ating talakayin ng isang aralin na kung saan ay naipapaliwanag ang iba't ibang paraan ng pagbibigay ng pahiwatig sa kahulugan. Halina't simulan natin! Ang ating aralin ay may layong na ipapaliwanag ang iba't ibang paraan ng pagbibigay pahiwatig sa kahulugan na may code na F9, PT, IVEF59. Napakahalaga ng pagbibigay kahulugan ng salita. Ito ay upang mas maunawaan ng mas malalim ang salitang ginagamit at paano ito gamitin sa tamang paraan. Kapag hindi sinasagawa ang pagbibigay kahulugan sa mga salitang ginamit, lalo na sa mga hindi pamilyar na salita, tiyak na magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan at magagamit sa hindi tamang paraan ang mga salitang mabibigkas o ginagamit natin. May iba't ibang paraan sa pagbibigay pahiwatig sa kahulugan. Halina't umpisahan natin. Taglay ng mabisang akda ang pagiging makatotohanan nito sa pamamagitan ng pag-uugnay nito sa mga pangyayari sa kasalukuyan. Kalimitan, gumagamit ng iba't ibang paraan sa pagbibigay ng pahiwatig sa kahulugan. Narito ang iba't ibang paraan ng pagbibigay ng pahiwatig sa kahulugan gamit ang mga palatandaang kontekstual. Una, pagbibigay kahulugan o talinhaga o idioma. Ang salitang talinhaga ay mula sa pariralang tali ng hiwaga o salitang nagtataglay ng hiwaga dahil sa malalim, nakatago o kakaiba nitong kahulugan. Ang matatalinhagang pahayag ay mga salitang may kahulugang taglay na naiiba sa karaniwan. Ito ay mga pahayag na dituwirang nagbibigay ng kahulugan. Karaniwang, hinango ang kahulugan nito sa karanasan ng tao, gaya ng mga pangyayari sa buhay o mga bagay-bagay sa ating paligid. Mga idioma. Ito ay mga pahayag na karaniwang hango mula sa karanasan ng tao, mga pangyayari sa buhay at sa paligid, subalit nababalutan ng higit na malalim na kahulugan. Ang kahulugan ng mga idioma sa ating wika ay nakaugnay sa kultura, kasaysayan at pamumuhay ng ating lahi, kung kaya malalim man ang kahulugan ng mga ito, ay kaya pa ring maunawaan ng mga kabataan kung kilala nila ng lubos ang ating lahi at bansa. Narito ang mga halimbawa at kahulugan nito. Balat, sibuyas. Isa rin itong halimbawa ng idioma. Ang kahulugan ay mababaw ang luha o sensitibo, emosyonal at maramdamin. Butot balat. Ang sawikaing butot balat ay tumutukoy sa taong nakakapayat. Pwede rin itong itawag sa taong kulang sa nutrisyon. Sa Ingles, matatawag itong skin and bones. Butas ang bulsa. Ang butas ang bulsa ay isang idioma na nangangahulugang walang pera. Bahag ang buntot. Ang bahagang buntot naman ay nangangahulugang duwag o matatakutin. Naniningalang pugad. Ang naniningalang pugad ay isang halimbawa ng idioma o sawikain. Ibig sabihin, hindi literal na pugad ang tinutukoy sa pahayag na ito. Ang panliligaw ay isang kaugalian o tradisyon ng mga Pilipino upang maipakita ng lalaki ang kanyang nararamdaman sa napupusuang binibini. Sa mga kapapasok lamang, kayo ngayon ay nakikinig sa Aral TarlakHenyo sa pamamagitan ng RTV Tarlac Channel 26
at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radio Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Villa Rose Catalan Valdez, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Pilipino, Baitang Siyam. At sa araw na ito ay ating tinatalakay ang iba't ibang paraan ng pagbibigay pahiwatig sa kahulugan. Susunod naman, denotasyon at konotasyon. Ang denotasyon ay literal o karaniwang kahulugan ng salita mula sa diksyonaryo. At ang konotasyon naman ay may dalang nakatagong kahulugan o pansariling kahulugan ng isang tao. Narito ang mga halimbawa at kahulugan. Salitang ahas. Ang kahulugan nito sa denotasyon ay isang reptilya na makaliskis, mahaba ang katawan, madulas, walang paa at may makamandag na pangil. At sa konotasyon na pakahulugan ay isang taong taksil o traitor. Susunod, salitang basang sisiw. Sa denotasyon ay sisiw na basa. At sa konotasyon naman, ang kahulugan nito ay kawawa o maralita. Susunod na halimbawa ay salitang buwaya. Ito ay isang reptilya na naninirahan sa katubigan. Sa konotasyon ng pakahulugan nito, ito ay taong manlilinglang o gahaman. Susunod ay salitang nagsusunog ng kilay. Sa denotasyon, sinusunog ang kilay. At sa konotasyon naman, ito ay nag-aaral ng mabuti. Salitang maitim na ulap. Sa denotasyon, ito ay nagbabadya ng ulan. Sa konotasyon naman, ito ay nagbabadya ng masamang pangyayari. Susunod naman, tindi ng kahulugan o yung tinatawag nating klino. Ito ay pag-aayos ng kahulugan ng salita ayon sa intensidad o tindi ng kahulugang nais ipahiwati. Bakit kaya isinasagawa ang pagkiklino? Ito daw ay isang paraan ng paglinaw ng kasanayan sa talasalitaan o bokabularyo. Narito ang mga halimbawa. Mula sa pinakamababa ay ang salitang pikon. Ito ay damdamin ng pagkagalit, bunga ng maliit na bagay lamang. Susunod dito ay tampo. Ito ay munting galit na madaling mawala. Susunod naman ay galit. Ito ay tumatagal na inis. Susunod ay suklam. Matinding galit sa dibdib na matagal bago mawala. Susunod ay ang pinakamataas at ang matinding intensidad ay ang salitang poon. Ito yung matinding galit na halos gusto nang makapanakit. Mula sa susunod namang halimbawa, mula sa salitang maganda, susunod dito ang salitang kaakit-akit at ang may pinakamataas na intensidad ng salitang maganda ay nakabibighani. Susunod, mula sa salitang malaki na may pinakamababang intensidad, susunod ang malawak at ang may pinakamataas na intensidad ay di maliparang uwak. Susunod, hapis. Susunod dito ang lungkot, susunod dito ang pighati, at ang may pinakamataas na intensidad ay lumbay. Susunod, mainit. Susunod dito ang mabanas at ang may pinakamataas na intensidad ay maalinsangan. Susunod naman ay ang paggamit ng contextual na clue. Ang kahulugan ng salita ay mauunawaan ayon sa pagkakagamit sa pangungusap. Narito ang mga halimbawa at kahulugan nito. Ang panganganlong ng tulisan sa kagubatan ay hindi nalingid sa mga gwardya sibil. Ang salitang nakasalong guhit ay panganganlong at ang kahulugan nito ay pagtatago. Susunod,
Isang marusing na babae ang dumating sa pagtitipon. Ang salitang nakasalungguhit ay marusing, na ang kahulugan ay marumi. Susunod, dahil sa paulit-ulit na sigaw niya, nagkaroon ng alingawngaw at narinig ng buong gubat. Ang salitang nakasalungguhit ay alingawngaw, na ang kahulugan ay paulit-ulit na tunog, bunga ng pagtalbog ng tunog. Ito rin ay kasing kahulugan ng alunignig at alingay-ngay. Sa puntong ito, tayo ngayon ay nasa huling bahagi na ng ating talakayan. Upang higit pang mapalawak ang iyong kaalaman sa paksang pinag-aralan, subuking sagutan ang mga gawaing nakapaloob sa bahaging ito. At para sa gawain sa pagkatuto bilang 2, tatawagan natin itong gulo ko, iayos mo. Iayos ang mga salita ayon sa tindi ng kahulugan ito. Isulat ito sa hagdan na makikita sa ibaba. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para masagutan ito. Narito ang mga salita. 1, inis. 2, suklam. 3, galit. At 4, puot. Ngayon naman, ating iwasto ang inyong mga kasagutan. Ang pinakamataas na intensidad ay puot. Susunod sa puot ay suklam. At ang susunod naman sa suklam ay galit. At ang pinakamababang level naman ng intensidad ay inis. At para sa gawain sa pagkatuto bilang 3, kahulugan ko, tukuyin mo. Tukuyin sa loob ng kahon ang kahulugan ng mga salitang may salungguhit sa pangungusap. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para masagutan ang mga ito. Narito ang mga salita: may kapangyarihan, sarado, sumisingit, sinisigurado, at himpilan ng mga sundalo. Para sa unang bilang, ang mga hostage individuals ay idinala sa kwartel upang doon makapanayam. Ang nakasalungguhit na salita ay kwartel. Sa ikalawang bilang, ayon sa mga otoridad, naging malagim ang sinapit ng mga biktima. Ang nakasalungguhit na salita ay autoridad. Sa ikatlong bilang, nananatiling selyado ang compound kung saan naganap ang trahedya. Ang salitang nakasalungguhit ay selyado. Para sa ika-4 na bilang, ginagarantiyahan naman ng mga pulisya ang pamilya ng mga biktima na ang kanilang mga kaanak ay ligtas na. Ang salitang nakasalungguhit ay ginagarantiyahan. At para sa panghuling bilang, hindi naman mawala sa isipan at patuloy pa rin umuukilkil sa alaala niya ang pangyayari. Ang salitang nakasalungguhit ay umuukilkil. Ngayon naman, ating alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang kahulugan ng kwartel ay himpilan ng mga sundalo. Sa ikalawang bilang, autoridad, ang kahulugan nito ay may kapangyarihan. Susunod, selyado, kasing kahulugan nito ay sarado.
Sa ika-4 na bilang, ginagarantiyahan, ang kasing kahulugan nito ay sinisigurado. At para sa huling bilang, ang salitang umuukil-kil, ang kasing kahulugan nito ay sumisingit. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Mahusay! Binabati kita, kapantas! Dahil nasa huling bahagi na tayo ng pagtataya, sa tingin ko'y handa na kayo para sa ating huling gawain. Para sa huling gawain, sa iyong journal notebook, gawin ang gawaing ito. Sulat ang mga sagot sa mahalagang tanong para sa aralin ito. Bilang isang kabataan, ano ang magagawa mo upang muling buhayin ang mga magagandang kaugaliang Pilipino na unti-unti nang nakakalimutan ng mga bagong henerasyon? Ulitin ko, bilang isang kabataan, ano ang magagawa mo upang muling buhayin ang mga magagandang kaugaliang Pilipino na unti-unti nang nakakalimutan ng mga bagong henerasyon? Tandaan na may iba't ibang paraan ng pagbibigay ng pahiwatig ng kahulugan. Una, pagbibigay kahulugan sa talinghaga o idioma. Ito ay mga pahayag na di tubirang nagbibigay ng kahulugan. Karaniwan, hinango ang kahulugan nito sa mga karanasan ng tao gaya ng mga pangyayari sa buhay o sa mga bagay-bagay sa ating paligid. Denotasyon at konotasyon. Kapag sinabi nating denotasyon, ito ay literal o karaniwang kahulugan ng mga salita mula sa diksyonaryo. At kapag sinabi nating konotasyon, ito naman yung mga salitang may nakatagong kahulugan o pansariling kahulugan ng isang tao. Hindi ng kahulugan o klino. Pag-aayos ng kahulugan ng salita ayon sa intensidad o tindi ng kahulugang nais ipahiwatig. At panghuli, paggamit ng contextual clue. Ang kahulugan ng salita ay mauunawaan ayon sa pagkakagamit sa pangungusap. Maraming salamat sa inyong partisipasyon, mga kapantas. Lubha akong nagagalak na kayo'y nakasama ko sa araw na ito. Naging kawili-wili at produktibo ang ating talakayan dahil sa inyong masigasig na pakikibagahagi. Magkita-kita tayong muli sa susunod na talakayan. Naway baunin mo ang lahat ng iyong mga natutunan sa ating paksa ngayong araw. Laging tandaan, ang grado ay hindi basihan ng talino. Ang mahalaga ay ang naiiwan sa iyong ulo. Dapat ang lahat ng inyong napag-aaralan at napakikinggan ay intindihin at hindi lamang sa utak, kundi pati sa iyong puso. Kapag ginawa mo ito, mananatili ito sa iyo habang buhay. Naway ang lahat ng napag-aralan ninyo ay inyong isabuhay. Muli, ako si Ginang Beulah Rose Catalan Valdez, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. At ako rin ang sumulat ng script na ito na ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalug guro ng Corazon C. Aquino High School. Samahan ninyo akong libutin ang mahiwagang mundo ng panitikan, gamit lamang ang aklat at panulat, lakipan na din ng malikhaing isipan at mapaglarong imahinasyon. Hanggang sa muli! Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasunod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako,
amo, nagpong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para akon pati nga tatakon pamilya. Mga tulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio, at napapanood via Converge TV, Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26, at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host,
Ginoong Harold G. Giam, ang AP Department Coordinator ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators, at isang kasalo enthusiast. Sa araw na ito, mapalad tayong makasama ang isang napakatalinong Master Teacher 1 ng Araling Talipunan mula sa DAPDAP High School, isang kasalo teacher, isang kasalo enthusiast, Miss Jennifer S. Escoto. Makakasama rin natin ang nagbabalik, ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators ng Cluster 4, ang AP Leader ng Aranguren Integrated School, High School Department, at isa ring kasalo enthusiast, we have Mr. Kevin Chester M. Cura. Magandang hapon po, Ma'am Jen and Sir Chester. Welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. Bago tayo magsimula, bumati po muna tayo sa ating mga taga-subaybay at nakikinig at patuloy na nanonood sa atin. Ma'am Jen? Magandang hapon po. Okay, Sir Harold, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. At syempre, kinagagalak pong makasama po kayo sa hapong ito, Sir Harold and Sir Chester. Yes, Ma'am Jen, Sir Chester, bumati ka. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapanood, lalong-lalo na sa mga nanonood sa aming paaralan, Aranguren Integrated School, sa aming school head, si Ma'am Elma, at sa aking mga head teachers, si Ma'am Sheila Di Felipe at si Ma'am April S. Paminto. Lalong-lalo na yung aking mga co-teachers at mga estudyante na nanonood at nakikinig ngayon sa atin. Sir Harold? Okay, maraming salamat Ma'am Jen and Sir Kevin. Para sa araw na ito, tatalakayin at pag-uusapan natin ang unang gobernador politiko-militar, mga sumunod na bayang na itatag o naidagdag sa lalawigan, at ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at Kastila. Ayan, dahil nabanggit ko nga na pag-uusapan natin ang unang gobernador politiko-militar ng Tarlac, sino siya at ating alamin para naman maging aware ang ating mga taga-subaybay at nakikinig sa ating Project Kasalo. Ma'am Jen? Yes po, ang unang naging gobernador politiko-militar ng Lalawigan ng Tarlac ay si Don Julian Guillen na isang Kastila. Ang bagong tatag na lalawigan ay pinamunuan ni Don Julian Guillen bilang unang gobernador politiko-militar noong 1873 hanggang 1874, bago naging gobernador si Don Damaso Tenedo noong 1874. Ayan, maraming salamat Ma'am Jen. Alam mo ba, Ma'am Jen, matatandaan ko nung... Sir Harold? Okay, maraming salamat. Okay po. Gusto kong tanungin ang pagkakaiba naman ng isang gobernador politiko-militar at isa-isang gobernador. Sir Chester, ano bang pagkakaiba ng isang gobernador at gobernador politiko-militar? Alright, Sir Harold. Malaki ang pagkakaiba ng isang gobernador at gobernador politiko-militar. Okay, so dahil ang gobernador politiko-militar ay isang gobernador sa panahon ng Kastila kung saan isang militar na pamahalaan ng kanyang pinamumunuan, samantalang ang gobernador ay isang civil government naman ng kanyang pinamumunuan, Sir Harold. Ayan, sa ating mga nakikinig, alam natin at napakinggan natin ang pagkakaiba ng isang gobernador sa isang gobernador politiko-militar. Kung inyong matatandaan, ay napag-usapan natin sa mga nakaraang episode ang mga unang bayang na itatag sa ating lalawigan. Gusto kong malaman, kasama ng ating mga taga-subaybay, kung ano ang mga sumunod na bayang na itatag at naidagdag sa ating lalawigan. Ma'am Jen, Sir Chester. Unahin natin si Sir Chester. Alright, Sir Harold.
madaming mga bayan ang naidagdag sa lalawigan ng Tarlac. Sa katunayan, isa na nga dyan ay ang bayan ng Anao sa lalawigan ng Pangasinan na isinama sa ating lalawigan noong taong 1874. Kaya naman ngayon ay napapabilang na ang Anao sa mga bayan dito sa ating lalawigan. Sir Harold? Ayan, matanong ko Sir Chester, nakapunta ka na ba sa Anao? Oo, Sir Harold, pero nadadaan-daanan ko lang siya. Hindi pa talaga ako nakapunta naglibot sa Anao. Okay, tama ka no sir. Ganon din yung aking experience no, sa pagpunta ng Anao. Nadadaanan ko lang din. Ngunit ang isang tumatak sa akin no, habang dumadaan ako doon, ang bango ng municipality ng Anao dahil sikat sila sa ilang-ilang. Yes, Ma'am Jen, may nice ka bang idagdag sa nabanggit ni Sir Chester kanina? Mula sa mga bayang na itatag, na idagdag sa ating lalawigan. Alright, mukhang, ayan. Go, ma'am. Ayan. Yes, sir. Actually, dun sa yung aking principal ay taga doon, si Sir Ariel Sicaldo. Okay, so ang barangay sa bayan ng Panki ay bilang isang nagsasariling pueblo ng Moncada sa taong 1875 at ang Barrio de Villa ng bayan ng Gerona ay naitatag bilang nagsasariling pueblo ng Pura sa taong 1877 naman. So yan po yung mga ilan din sa nadagdag sa ating lalawigan. Ayan no, thank you Ma'am Yes, Jen. Sir Harold. Unti-unting nagiging malinaw sa atin kung anong mga bayan ang sumunod na Sir naitatag Harold. bilang nagsasariling mga pueblo. May mga bayan din sa labas ng ating lalawigan ang naging bahagi na rin sa lalawigan ng Tarlac. Bigyan mo nga ito ng paglilinaw, Yes, Sir po. Chester. Yes, Sir Harold. Katulad nga ng iyong nabanggit, sa gitnang silang bahagi ng lalawigan ng Tarlac, so ang dating baryo ng Kawayan at Bayog sa bayan ng Arayat ay itinatag bilang pueblo at tinatawag ito sa pangalang La Paz Buen Viaje noong 1832. Bukod doon, kilala rin ito sa tawag na Kamahuan at ito'y iniwan noong 1860 dahil sa isang di inaasahang malaking pagbaha. Sir Harold? Okay. Yes sir, mula sa nabanggit ni Sir Chester, nagkaroon po ba ng mga pagbabago sa pagkakatatag ng mga bayan dahil sabi nyo nga, may ilang mga bayan na tinatawag na nagsasariling mga pueblo. So dagdagan mo ito Ma'am Jen sa mga nabanggit ni Sir Chester kanina na mga nagsasariling bayan, mga sityo o mga baryo. Yes, sir. So, bilang pagpapatuloy sa liwanag ni Sir Chester, inilipat ito sa lugar na kung tawagin ay Matayum. Dito, naging baryo na lamang na sakop ng bayan ng Tarlac. Muli itong inilipat sa pinakagitnang bahagi ng bayan na kung tawagin ay San Roque, na muling itinatag naman bilang isang bayan noong 1892. Okay, thank you Ma'am Sir Jen. Harold? Yes, kung kanina sa gitnang silangan, bahagi ng lalawigan ng Tarlac, ang dating baryo Kawayan at Bayog sa bayan ng Arayat ay itinatag bilang pueblo na tinatawag sa pangalang La Paz Buen Viaje. Anong mga lugar ang mga sumunod na naitatag sa ating lalawigan? Partikular naman sa Timog Kanlurang Asya. Uulitin ko no, kanina Sir Chester, gitnang silangang bahagi. Ngayon naman, ano naman yung mga lugar mula sa Timog Kanlurang bahagi ng ating lalawigan? Alright, Sir Harold. So sa Timog Kanlurang bahagi naman ng ating lalawigan ay matatagpuan ang sikat na baryo ng Patling na pueblo ng Kapas at ito'y itinatag at naging nagsasariling pueblo ng Odonel noong 1857. At ang baryo Bulso naman ng pueblo ng Odonel ay naitatag at naging nagsasariling pueblo naman ng Moriones noong 1876. At yan ang iba't ibang mga lugar sa Timog Kanlurang bahagi na naging bahagi na ng ating lalawigan. Sir Harold? Yes. Ang mga, no, tama si Sir Chester, no? Ang mga nagsasariling pueblo na ito ay talaga namang
mayaman sa kasaysayan. Naku, marami tayong kilalang mga kaibigan dyan, Sir Chester, sa O'Donnell. Di ba, Sir Yes. Chester? May mga friends Yes, sir, tayo dyan. Sir Harold. Lalo na sa bayan ng Kapas dahil diyan ako nagtatrabaho. Yes, lalong-lalo na ikaw, sir. Diyan ka talaga nagsimula sa iyong trabaho. May nais ka bang idagdag, Ma'am Jen, sa mga nagsasarili mga pueblo at mga sitio baryo? Yes, Sir Harold. Sa timog silangang bahagi naman ng lalawigan ng Tarlac, nandyan ang Baryo Murcia ng pueblo ng Kapas ay naitatag na nagsasariling pueblo ng Murcia sa taong 1880. So, yung pong Murcia na nasa pueblo ng Kapas. Okay. Yes. Thank you, Ma'am Jen and Sir Opo. Chester. Yes, sir. Kasi ang Murcia ay ang dating pangalan ng aming baryong San Agustin. Yan. Kung nakalagay siya sa naka-open and close parenthesis siya sa lahat ng aming mga voters ID na ang pangalan ng aming baryo ay Murcia at San Agustin. Okay. Tapos po, kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, isa siyang katulad ng inyong nabanggit, nagsasariling pueblo, ngunit yung mga bahagi niya ay kinuha na ng bayan ng Kapas at bayan ng Tarlac at kaya naging barangay na lamang siya at tinawag na San Agustin. Sa katunayan, meron kaming lumang simbahan dito at isang napakalumang sementeryo, yung Sementeryo Kembao, na 1930s pa yata, kung hindi ako nagkakamali. Sir Harold? Okay, so ayan. Thank you, Sir Chester, Ma'am Jen, no? May mga nadagdag na kaalaman na naman tayo, lalo na sa binanggit ni Sir Chester regarding sa Murcia. Bago tayo dumako sa ating susunod na pag-uusapan, gusto ko muling banggitin ang mga bayan na naitatag at naidagdag sa ating lalawigan. So, ang bayan ng Anao, ng lalawigan ng Pangasinan ay isinama sa lalawigan ng Tarlac noong 1874. Ang Barangay San Ramon ng bayan ng Paniki ay naitatag sa bilang nagsasaling pueblo ng Moncada at ang Barrio de Villa sa bayan naman ng Herona bilang nagsasariling pueblo naman ng bayan ng Pura. Sa gitnang bahagi naman sa Tarlac ay meron tayong dating Baryo Awayan at Bayog sa bayan ng Arayat na itinatag sa pueblo na tinatawag natin na ngayon na La Paz, Buen Viaje. Gayon din sa inilipat yung tinatawag natin na Matayum-Tayum. Sa timog na bahagi naman ng Tarlac ay yung sinabi ni Sir Chester kanina, ang Patling ng pueblo ng Kapas na itatag sa nagsasariling pueblo ng O'Donnell. So, sa mga sumusubaybay sa ating kasalo sa radyo, naging malinaw kung paano naging mga nagsasariling pueblo ang mga bayan sa ating lalawigan. Naitanong nyo rin ba kung kumusta ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at Kastila sa ating lalawigan? So dito, kwekwentuhan tayo ni Sir Chester dahil magaling siya dito sa revolusyon ng Kastila sa ating lalawigan. Go, Sir Chester. Alright, Sir Harold. So, noong mga panahong yan, sa panahon ng Kastila, Sir Harold, ang mga sitio, maging baryo at bayan, ay patuloy na umunlad. Okay? At naitatag sa buong lalawigan ng Tarlac. So, dito nagsimula yung pagkakatatag ng iba't ibang sitio, baryo at bayan sa ating lalawigan. Ngunit sa kabila noon, sa patuloy na pag-unlad ng mga ito, ay patuloy pa rin ang mga matitinding sigalot sa pagitan ng mga Pilipino at Kastila dahil sa pakikipaglaban natin para sa ating kalayaan. Sir Harold? Okay, teka lang Sir Chester nabanggit mo kanina na matinding sigalot. Paano ito tinanggap ng mga TarlakHenyo o ng mga kababayan natin, Ma'am Jen? Oo nga, Sir Harold, dahil sa panahong yun talaga matindi ang sigalot, no? Kaya dahil sa pang-aabuso at pagmamalabis ng mga namumunong Kastila, ang mga TarlakHenyo sa kagustuhang maputol o matapos ito ay nagkaisa upang mag-aklas laban sa mga dayuhan sa pamamagitan ng pag-anib at pakikiisa sa samahang katipunan. Okay. Sir Harold? Yes, maraming salamat, Ma'am Jen. Sa mga sumusubaybay sa atin, no, gusto ko lamang din linawin, no, brownout kasi ngayon sa Tarelco 2, kina Ma'am Jen at Sir Chester. Kaya patawarin nyo kami sa konting mga glitches na nararanasan natin sa internet connection nila. Pero ipagpapatuloy pa rin natin yung ganitong talakayan. Yes, thank you, Ma'am Jen. So dito na natin mapag-uusapan kung sino-sino ang mga lumaban at nagtanggol sa ating lalawigan. Hindi naman pwedeng
tatanggapin na lamang natin ang mga sigalot, ang mga labanan na walang lumalaban sa ating bayan. Sino-sino ba ito, Sir Chester? Alright, Sir Harold. So maraming mga Pilipino ang lumaban para sa ating kalayaan, lalo-lalo na dito sa bayan ng Tarlac. Nakilala natin dahil familiar ang kanilang mga pangalan sa ating lalawigan. Isa na nga dyan ay si General Francisco Macabulos, ang unang Tarlakenyo na nakianib sa samahan at humikayat ng marami pang Tarlakenyong sumati dito. Okay? Ang mga magigiting na namumuno sa lalawigan ng Tarlac ay sina General Macabulos ng La Paz at Victoria at nandyan din si General Serviliano Aquino ng Concepcion, Capas at Bamban. So yung mga pangalang yan ay tiyak akong kilalang-kilala ninyo dahil nakikita natin yan sa San Miguel, yung Camp Serviliano Aquino, at maging ang isa sa puntahan ng mga 3M na Makabulo. So yun, sa kanila ipinangalan yung mga lugar na yan, Sir Harold. Yes, thank you Sir Chester. No? Alam mo sir, nung elementary ako dahil nagkakasalo nga kami noon, siyempre hindi pa ako familiar noon sa lugar na Makabulos, yung pinupuntahan ngayon sa San Miguel na yung Camp Serviliano. Yes, Camp Serviliano Aquino. So ngayon, dahil nga napupuntahan na natin sa Tarlac City, napafamiliarize na talaga tayo, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito sa Tarlac. Sigurado ako na kilalang-kilala talaga ng mga Tarlakenyo si General Francisco Macabulos. Ma'am Jen, sino pa yung mga kilala mo na lumaban para sa mga Kastila? Yes, Sir Harold. So, nandyan din si Don Francisco Tañedo ng Tarlac. Siyempre, kilalang-kilala ang mga Tañedo. And then si Don Liberato Aveiro ng Kamiling, Santa Ignacia, Mayantok at San Clemente. Ganun din naman, nandyan din si Don Lazaro Tañedo ng Hero. Don Ponciano Aniki, Don Tocopio Evangelista ng Anao, Don Silvio Lopez ng Montada, at Don Gavino Calma at Alejandro Tolongan bilang komandante ng bayan ng Cura. So sila din po napabilang, no, sa mga leader na talagang nanguna sa pakikipaglaban. Yan. Sir Harold? Yes. Thank you, Ma'am Jen. Alam niyo, Ma'am Jen, habang nakikinig ako sa inyong mga binabanggit na mga pangalan, hindi man natin sila nakita, hindi man natin talaga sila kilala, ngunit sa pag-uusap natin dito sa ating kasalo, ay napapakita natin at napapatunayan natin na talagang mahal nila ang ating lalawigan para ipaglaban. Sir Chester, paano naganap ang pakikipaglaban ng mga Tarlakenyo laban sa mga Kastila? Since pinag-uusapan na natin ang mga lumaban sa mga Kastila. Alright, Sir Harold, since katulad ng iyong nabanggit ay pinag-uusapan na natin ang mga taong lumaban sa ating lalawigan laban sa mga Kastila. Ganito nagsimula ang kanilang pakikipaglaban. Okay? So sinimulan nila ang pakikipaglaban sa mga Kastila sa La Paz. So hanggang ito ay parang apoy na kumalat sa lahat ng bayan ng lalawigan ng Tarlac. Okay? So dahil doon, inilagay ni Gobernador General Ramon Blanco bilang isa sa mga lalawigan na nasa ilalim ng batas militar ang lalawigan ng Tarlac upang supili ng nasabing revolusyon. Okay? At dahil doon, Sir Harold, ay mas lalo pang umigting ang pagnanasa ng ating mga kababayan na mapalaya ang ating bansa. Kaya nagsimula yung mga revolusyon. Sir Harold? Yes, so dito sa nabanggit ni Sir Chester, kitang-kita talaga natin yung katapangan na ipinakita ng mga Tarlakenyo. Tama ba ako doon, Ma'am Jen? Tama ka dyan, Sir Harold. Ganon din naman, no? Katakot-takot talaga yung hirap at pasakit na kanilang dinanas sa ng kanilang mga mag-anak sa panahon ng revolusyon laban sa mga Kastila. Ngunit sila ay nagpatuloy hanggang sa magtagumpay at maibagsak ang pamahalang Kastila sa kabisera ng bayan ng Tarlac. At dahil dito, ang ating lalawigang Tarlac ay naging isa sa tinatawag na 8 sinag ng araw sa ating watawat. At kagaya nga sa wikang Espanyol, sila yung mga tinaguriang Tiranos de Guerra, no? Kasi nag-umpisa ang revolusyon sa Tarlac noong January 24, 1897. At ganun nga, dahil sa masigasig nilang pakikipaglaban ay napagtagumpayan nila ito. At tinawag nga itong Cry of Tagumpay. Diba? Kung may cry of Pugadlawin, pero hindi cry of Tagumpay, mga Tarlakenyo.
Yes, Sir Harold. Thank you, Ma'am Jen. Talagang nabanggit mo yung talagang history dito sa labanan nila. Kahit na mahirap na maraming dinanas ang mga kababayan natin, ipinakita talaga nila ang katapangan at pagmamahal nila sa ating lalawigan. Sir Chester. Alright, Sir Harold, gusto ko lang ituloy ang kwento ni Ma'am Jen, Sir Harold. So dahil dun sa kanilang pakikipaglaban at dahil na isali nga tayo sa walong sinag ng ating watawat, so ang nangyari, nang maibagsak ng mga Revolution Tarlakenyo sa pamumuno ni General Francisco Macabulos, ang pamahalaang Kastila, ang pamamahala sa ating lalawigan ay napasa sa kamay na ng mga Pilipino. At dahil sa pangyayaring yon, Sir Harold, hinirang ni Pangulong Emilio Aguinaldo si General Macabulos bilang unang Pilipinong gobernador ng lalawigan ng Tarlac. Alright? So ulitin ko lamang yun. Hinirang si General Macabulos bilang unang Pilipinong gobernador ng lalawigan ng Tarlac. Alright? So linawin natin. Pero ang unang gobernador ng lalawigan ng Tarlac ay si Julien. Pagkatapos ang unang Pilipino naman na gobernador ay si General Macabulos. Sir Harold. Okay, ayan. Sa mga sumusubaybay at nakikinig sa atin, no? May mga paglilinaw si Sir Chester sa inyo na binanggit niya ng mga unang mga naging leader sa ating lalawigan. At tandaan din natin, no? Kasama ang Tarlac sa 8 sinag ng araw sa ating watawat. Kasi maraming mga nagkakamali dito. Di ba, Ma'am Jen, Sir Chester, marami akong nakikita sa Facebook, sa social media, na naipopost na wala yung bayan o yung lalawigan ng Tarlac, kaya marapat lamang na ma-correct natin iyon sa mga bata para maging knowledgeable sila sa kung ano yung naganap sa atin. Dahil lumaban ang mga Tarlakenyo tas hindi man lang ma-recognize yung kanilang mga ginawa. So, dito, yes, Ma'am Jen, may nice kang idagdag? Yes, sir. So, dahil nga, di ba, palipat-lipat, sabi nga, kung nag-iba yung pamunuan, no? So, noong siya ay lumipat naman sa Pangasinan upang talayain ito sa pamamahala ng mga Kastila, hinirang niya si Don Alfonso Ramos bilang gobernador. Ang pangatanghala ng bayan ay napasakamay ng mga Pilipino noong ng Hunyo 1878. So, ayan po, no? Kumbaga, kahit siya ay lumipat, meron rin siyang talaga para mamuno. Yes, Sir Harold? Okay. So, yan. Malinaw na sa atin, no? Sa lahat ng mga taga-subaybay sa atin na nakikinig, nanonood. Kailangan maunawaan natin, no? Napakahalaga na malaman natin ang kasaysayang lokal natin. Kaya napakahalaga na tayo nakikinig, sumusubaybay dito para nagiging aware naging aware yung mga estudyante natin at lalo-lalo na ang mga Tarlakenyo. So, nakakatuwang isipin at napakabungat nag-uumapaw na naman ang ating mga natutunan ngayon sa pag-usap natin tungkol sa unang gobernador politiko-militar ng ating lalawigan, ang mga sumunod na bayang naitatag o naidagdag sa ating lalawigan, at ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at mga Kastila. So maraming salamat, Ma'am Jen, Sir Chester, no? Kahit na brown out sa Tarelco 2, hindi nagpatinag, hindi nagpataig ang ating mga kasalo enthusiast. Pinatunayan nila na hindi hadlang ang brown out para may pagpatuloy ang ating episode na ito. So pasalamatan natin na Ma'am Jen, ang Master Teacher 1 ng DEPED High School, isang kasalo enthusiast, at ang aking kaibigan, ayan, lagi kong kasama dito sa episode, Kevin Chester M. Pura, mula Aranguren Integrated School, High School Department, ang AP leader ng kanilang school. At of course, bago tayo dumako sa ating pagtatapos ng talakayan, gusto ko rin namang batiin, no, ang aking principal sa Mababanaban National High School, Dr. Reynaldo Doria, ang aking mga head teachers, gayon din ang aking mga kasama na mga teachers sa school ngayon. So nagre-ready sila para sa SBM evaluation namin. So hello sa inyong lahat dyan. Ma'am Jen, Sir Chester, may mga gusto kayong pasalamatan? Yes, Sir Harold, nabanggit na namin kanina ang mga gusto naming pasalamatan. Gusto rin naming batiin yung mga kasama natin sa kasalo
na nanonood sa atin. Magandang hapon po sa ating mga Yes. kasama. Ma'am Jen? Thank you, Sir Chasper. Siyempre, lalong-lalo na ang ating ama ng kasalo, okay, si Sir Alberto Gamboa, and siyempre si Sir Lambert, hindi matatawaran, no, ang kanyang sipag at galing sa pag-come up dito sa kasalo sa radyo. Yan. Saludo po kami. Yes. Thank you, Sir Harold. Thank you, Ma'am Jen and Sir Chester. Muli, ako ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang Araling Panlipunan Coordinator ng Mababanaba National High School, ang President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isang kasalo enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Maraming salamat! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas? Dahil dito nagmumula ang malaking produksyon